Rider. Abangan sa GMA Telebabad. Kuya Kim, ang sarap siguro kapag ganitong malamig tapos pagod galing trabaho ang magpamasahe. Ay nako, talaga, hilig ko yan. Ang sarap niyan pa, tanggal ang tinatawag natin mga lamig-lamig natin sa katawan. Pero Pat, kakasaka ba sa kakaibang masahe kung saan literal na mag-iinit ang katawan mo dahil alam mo kung anong gamit? Ano? Apoy. Ay! Yan ang kwentong inalam ni Bernadette Reyes. Kakasaka ba kung ang masahe nagliliyab? Bubuhusan daw muna ng alcohol ang likod at saka sisilaban, talagang mapapakabog ang dibdib bago imasahe. Pero huwag daw kabahan. Ang apoy ginagamit daw na pamparelax. Galing sa pamilya ng mga manghihilot si Jeffrey, pero sa halos isang dekada niyang paghihilot, napansin niyang hindi sapat ang hilot lang para maibsan ang sakit sa katawan. Kaya ang solusyon niya, fire therapy. Yung fire therapy po na massage is gumagamit po tayo dito ng apoy sa iba't ibang parte ng katawan kung saan may pain, doon po natin siya inalalagay, pero usually sa back po natin siya madalas ginagamit dahil nandun po yung nervous system, kumbaga nandun na po lahat. Yung training po na ito, 6 months course po siya ng fire therapy. Ginagawa ang fire therapy bago ang bone setting therapy o yung pagpapalagotok ng joints. Sinasabing napapalambot daw nito ang joints at nasistimulate ang nerves para madaling palagutukin. Bukod dito, may iba pa raw itong benepisyo. Ang maganda pong benefits kasi ng fire therapy is yung mga pananakit ng katawan like back pain or frozen shoulders, sciatica. Makakatulong po ng malaki yung ating fire therapy. Hindi pinapawisan or yung hindi mawala-walang ubo, malaki po yung matutulong natin. Isa si Consuelo sa regular na nagpapa-fire therapy kay Jeffrey. 5 oras siyang gumabiyahe mula Quezon Province hanggang Pasig para lang magpamasahe. Ang business ko is canteen. So, yung mga pain ko dito sa likod, sa lahat sa buong pako. Una munang nilatag ang tuyong tuwalya sa likod ni Consuelo. Sunod ang basang tuwalya para hindi mapaso ang kanyang balat. Dito ibinuhos ang alkohol. Saka sinilaban ng apoy. Kung severe po yung case is once a week or twice a week. And doon naman po sa mga nagme-maintenance lang, gusto lang ma-relax o maginhawahan ay once a month. Yung ating pong fire therapy is hindi rin po para sa lahat, lalo na yung may mga hypertensive, may mga high blood or may mga skin condition, hindi po siya po pwede. Habang nagliliyab ang apoy ay minamasahe rin ang likod. 3 hanggang 5 minuto lang tumatagal ang proseso. So sa fire therapy ko lang siya nakuha yung talagang naalis yung mga sakit ng katawan ko. Dapat alam mo na isang uri ng tradisyonal na panggagamot ang fire therapy sa China. Pinaniniwala ang binabalanse nito ang mainit at malamig na temperatura ng katawan para maiwasan ang pagkakasakit. As of date, wala po tayong mga evidence that supports the use of fire therapy. Ang paglagay ng apoy sa katawan ng tao, hindi natin nakokontrol kung gaano kalakas yung init na naramdaman ng pasyente. This can lead to disorders such as mga first or second degree burns. However, dito sa mga therapeutic modalities na ginagamit natin sa mga rehab centers, ay dito na mamodulate natin yung amount ng heat na tinatransfer natin from those modalities to the katawan ng pasyente. Sa 4 na taong panggagamot ni Jeffrey, hindi pa naman daw siya nakasunog ng balat. Dapat nakakonect kami kay patient kung kumusta yung pakaramdam niya, kung sobrang init ba nung apoy. At kung sa ganon, maapula po agad. Magdedepende po yung lakas ng apoy dun sa alcohol. So dun pa lang po sa alcohol, tama lang po yung nilalagay namin and may katabi rin po kami tubig kung sakaling lumakas talaga. Hindi lahat ng nagdiliyab nakakapaso. Pero ang pagmamasahe gamit ang apoy, tanging mga eksperto lang ang pwedeng gumawa. Ako si Bernadette Reyes at yan ang kwentong dapat alam mo. GMA Telebabad. Kuya Kim, ang sarap siguro kapag ganitong malamig tapos pagod galing trabaho ang magpamasahe. Ay nako, talaga, hilig ko yan. Ang sarap niyan, Pat. Tanggal ang tinatawag natin mga lamig-lamig natin sa katawan. Pero Pat, kakasaka ba sa kakaibang masahe kung saan literal na mag-iinit ang katawan mo dahil alam mo kung anong gamit? Ano? Apoy. Ay! Yan ang kwentong inalam ni Bernadette Reyes. Kakasaka ba kung ang masahe nagliliyab? Bubuhusan daw muna ng alkohol ang likod at saka sisilaban, talagang mapapakabog ang dibdib bago imasahe. Pero huwag daw kabahan, ang apoy ginagamit daw na pamparelax. Galing sa pamilya ng mga manghihilot si Jeffrey, pero sa halos isang dekada niyang paghihilot, napansin niyang hindi sapat ang hilot lang para maibsan ang sakit sa katawan. Kaya ang solusyon niya, fire therapy. Yung fire therapy po na massage is gumagamit po tayo dito ng apoy sa iba't ibang parte ng katawan kung saan may pain, doon po natin siya inalalagay, pero usually sa back po natin siya madalas ginagamit dahil nandun po yung nervous system, kumbaga nandun na po lahat. Yung training po na ito, 6 months course po siya ng fire therapy. Ginagawa ang fire therapy bago ang bone setting therapy o yung pagpapalagotok ng joints. Sinasabing napapalambot daw nito ang joints at nasistimulate ang nerves para madaling palagotokin. Bukod dito, may iba pa raw itong benepisyo. Ang maganda pong benefits kasi ng fire therapy is yung mga pananakit ng katawan like back pain or frozen shoulders, sciatica. Makakatulong po ng malaki yung ating fire therapy. Hindi pinapawisan or yung hindi mawala-walang ubo, malaki po yung matutulong natin. Isa si Consuelo sa regular na nagpapa-fire therapy kay Jeffrey. 5 oras siyang bumabiyahe mula Quezon Province hanggang Pasig para lang magpamasahe. Ang business ko is canteen. So, yung mga pain ko dito sa likod, sa lahat sa buong pako. Una munang nilatag ang tuyong tuwalya sa likod ni Consuelo. Sunod ang basang tuwalya para hindi mapaso ang kanyang balat. Dito ibinuhos ang alkohol. Saka sinilaban ng apoy. Kung severe po yung case is once a week or twice a week. And doon naman po sa mga nagme-maintenance lang, gusto lang ma-relax o maginhawahan ay once a month. Yung ating pong fire therapy is hindi rin po para sa lahat, lalo na yung may mga hypertensive, may mga high blood or may mga skin condition, hindi po siya po pwede. Habang nagliliyab ang apoy ay minamasahe rin ang likod. 3 hanggang 5 minuto lang tumatagal ang proseso. So sa fire therapy ko lang siya nakuha yung talagang naalis yung mga sakit ng katawan ko. Dapat alam mo na isang uri ng tradisyonal na panggagamot ang fire therapy sa China. Pinaniniwala ang binabalanse nito ang mainit at malamig na temperatura ng katawan para maiwasan ang pagkakasakit. As of date, wala po tayong mga evidence that supports the use of fire therapy. Ang paglagay ng apoy sa katawan ng tao, hindi natin nakokontrol kung gaano kalakas yung init na naramdaman ng pasyente. This can lead to disorders such as mga first or second degree burns. However, dito sa mga therapeutic modalities na ginagamit natin sa mga rehab centers, ay dito na mamodulate natin yung amount ng heat na tinatransfer natin from those modalities to the katawan ng pasyente. Sa 4 na taong panggagamot ni Jeffrey, hindi pa naman daw siya nakasunog ng balat. Dapat nakakonect kami kay patient kung kumusta yung pakaramdam niya, kung sobrang init ba nung apoy at kung sa ganon, Okay, dito. Bumalik kayo sa mga klase. Sinabi na huwag kayo dito. Bumalik kayo sa mga klase. eskwelahan ay itinuturing nating pangalawang tahanan, isang safe place kung saan tayo ay sabay-sabay na lumalaki at nagkakamulat kasama ng ating mga kababata. Kung minsan lang, pwede rin itong maging lugar ng panganib, gulo at karahasan. Ano kaya mga pagbabago ang iyahatid ng isang bagong transferee gaya ni Helen sa isang school barkadang subok na ng panahon? Tungkol dyan ang kwento natin ngayon dito sa Tadhana. Uy, ano ba? Bakit asino? Ano ba? Ano ba? Nakakainis. Kulit nyo. Ikaw naman kasi masyado kang seryoso dyan sa binabasa mo. Hindi pa nga nagsisimula yung studio, sub-sub ka na dyan sa libro mo. Siyempre naman, no. Patapos na yung senior high natin, kaya dapat seryosohin na natin ito. Oh, mali. Patapos na yung senior high, kaya mag-enjoy na tayo. Oo nga naman. Sigurado naman kami, hindi mawawala yung scholarship mo kasi ikaw yung may pinakamataas na grade sa amin. Ay naku, Nati Carl, dapat paghusayan natin ito para naman makapasok tayo sa mga dream schools nating tatlo. Sigurado naman ako makakapasok ko sa UP, no? Pag sinati lang naman yung medyo tagilid, eh. Ikaw ba yan, Lilito? Pwede ba? Tumigil na nga kayo. Kira mo na nga sa sinati, Carl. Ano, baka na. The beginning of the rest of our life starts today. Let's go! Tara na. Bye! Kamusta? Hello, kamusta? Kasi hiram ka ng ballpen sa akin. Ay! Get out of my chair. Zen! May bakanteng upuan sa harap. Ay, di mo pumunta doon. Zen, nauna kami dito. Aww! How sweet! Nagjowa na ba kayo at pinagtatanggol mo siya? Georgina, ang aga-aga. Nagsisimula ka ng intriga. Ikaw naman, Zen. Isko naman, grade 12 na tayo. Hindi pa nagbabago. Lucifer, shut up. Hindi ako takot sa'yo. Yan ang pagkakamali. Hey! Get seated. Zen, problema ko ba? Wala naman si Mark. Ganito lang po sila sa ito. Mrs. Watson, kanina pa po kami nandito. Si Zen at si Georgina, nakakarating lang po nila. Upuan lang yan. Nakakahiya. May bago tayong estudyante dito sa klase. Yan ang pinapakita ninyo. Nag-aaway kayo dahil sa upuan. Ma'am, hindi lang ito basta upuan. It's about principle. Lucy, wala ka pa sa UP. Huwag mo akong paandaran na ganyan. Sige na. Zen, Georgina, may dalawang bakante dyan. Umupo na kayo. Pakilala ka muna sa klase. Hello, ako si Helen Regalato. Sana maging magkaibigan tayo. Sure! Merong upuan sa likod ni Zen. You can take that seat, Helen. Oh! Maganda sana ka sa lamuha. Tama na yan. Are you okay? Sige lang. Okay. Class, labas yung mga workbooks ninyo. Marami tayong gagawin dito. Nay, ano po? Oh, hawaan ka ng juice, anak, na maganda. Laman na sa ina. O, may pagkain na dyan, ha? Main ka na lang pag nagutom ka. Baon mo para bukas, ha? Ay, girl, shift po na naman kayo. Ano fang nga ba? Ay, nakakuha man lang ba kayo ng maayos na tulog? Eh, di ba kanina double shift na po kayo? Nak, okay lang yun. Dagdag bayad pa rin yun, nak. Oo. Talagang kailangan ko yung overtime pay na yan. Kasi, iniipon ko yan para sa college na magiging bongga! Ay naman. Kaya nga po pinag-uusayan ko para makakuha ko ng scholarship. Ay nako, hindi naman sagot ng scholarship na yan yung pagkain, libro, pamasahe. Oh. Ay, paano kung magtrabaho na lang kaya muna? Baka pwedeng hindi na muna ako mag-college. Ay, nakaluwag-luwag na lang po tayo. Lucy, uy, ang drama mo. Hindi bagay sa atin nagdi-drama. Ano ka ba? Happy! Happy lang! Happy, happy! Mas nanak, ha? Husayan mo ang pag-aaral mo, ha? At maglalalayo ka sa gulo. Yes po, Nay. Sige, Nay. Ay, ay, naku! Wait, naku na. Sige, sige na. Maganda ba ako? Oo, Nay. Sige, sige. Naku, kayo na po. Sige na, bye-bye, bye-bye. Mo naman. Magkaklase naman tayo, ba't hindi ka sa akin sumabay? Pwede ba? Ayoko ng gulo. Gulo? Gusto ko magmahalan tayo. Ah! Pitawan mo ako! Pitawan mo ako! Bastos ka? Tigilan mo yan! Bastos! Oh! Ah! Carl! Okay ka lang? Ah! Oh my gosh! Ah! Ah! Matay ka po si Ellen. I love you. Bastos. Okay lang kayo? Salamat. Huh? Ano ba yun? May ka lang? Gallego, Aaron. Naku. First week pa lang. Late na kayo. Sorry po, ma'am. Una. Gusto mo bang samahan kitang i-report tong si Jovie? Ah, hindi na. Okay lang ako. Sige, pero kung nagbago yung isip mo, nandito lang kami para sa'yo. Si Lucy po, kanina pa nakatayo, nakaka-distract. Lucy, get seated. Adobo talaga kukunin mo? Alam mo, meron akong sasabing secret. Adobo na yan. Pork chop yan na hapon. Ito nga pala si Lucy. Si Carl. Si Lalo. Hello. Hello. Ako, sabihan mo lang ako pag kiniritual ng Jovie. Bahala. Hiling-hiro ka na naman. Salamat. Ang tipid mo pala magsalita, no? Hindi. Nahihiya lang kasi talaga. Huwag ka mahiya sa amin, lalo na sa dalawang to. Hello! Nakaharang kayo. Kanina pa kami nag-aantay dito. Pasensya na. Kasi kung kaya transfer ay magpapaganda ka na. Pwede ba? Tumigil na kayo. Pwede ba? Ikaw ang tumigil. Kasi mukhang init ka na naman magpabida. Aray, hindi pa ako tapos sa loob. Ng school bully na si Zen ang pagtatanggol ni Lucy kay Helen, kaya't gagawin niya ang lahat para siya naman ay makaganti. Biro ko ng bully sa nangyari kanina, ha? Alam mo, Susan, mahilig ka pang sumubok ng kakaibang mga dishes. Depende, Kuya King. depende. Pag alam mo nakakain na ta, parang bago, try lang natin, kunti lang. Kunti lang. Mahilig ka sa pagkain, alam ko eh. Alam mo, Susan, madalas nakikita lang natin ang mga ito at nilalayuan dahil sa kanilang bagsik. Pero hayop din daw sa sarap ang crocodile meat. Actually, ka na? Nakatikim na ako sa Africa. Nakatikim din ako niyan. Mukhang level ang food trip natin ngayon, ha, Kuya Kim? Anong putahe kaya ang masarap sa karne ng buhaya? Yan ang aking kwentong dapat alam mo! We are going wild and adventurous sa ating food trip dahil ang magpapatakam sa atin hindi basta-basta. Lean meat kung ituring pero very tasty kung kakainin. Mula sa mga ulam tulad ng 3 cups crocodile at crocodile in eggs o sauce hanggang sa sabaw na herbal crocodile soup ang kanilang mga lulutuin. Pinalambot na karne ng buwaya. Hulyo noong nakaraang taon na magbukas ang Chinese restaurant ang pamilya ni Mark. Bukod sa samut-saring traditional Chinese cuisine, ibinibida rin nila ang authentic yet exotic recipes na crocodiles o buhaya. Crocodile meat is a very common dish for Chinese. We like crocodile kasi very healthy yung meat niya. It has almost no cholesterol and known siya for medicinal purposes sa aming Chinese. Right now, we prefer it to be around 5 years old, mga 40 kilos, para just the right amount of meat and yung softness pa ng crocodile. Crocodilus porosus o saltwater crocodile ang uri ng buwaya na niluluto sa restaurant ni Mark. Nanggagaling pa raw sa crocodile farm sa Morong Rizal ang kanilang nilulutong buwaya. Ibibida sa atin ni Chef Lilio Indiano ang tatlo sa kanilang best-selling crocodile dishes. Buong crocodile niluluto namin from head to tail actually. So usually yung head, medyo matigas na parts, but maganda siya for soup. Yung sa may belly part naman, maganda siya pang fillet or steak. Yung buntot, mas matigas pero malasa talaga yung buntot. So hinahalo namin sa sabaw din, pwede rin siya pang sisig. First on the menu ay ang kanilang 3 cups crocodile. Iginisa ang sibuyas, bell pepper, onion, leeks, bawang, dried chilies, luya at curry leaves. Sunod na inilagay ang sliced crocodile meat. Tinawag itong 3 cups dahil sa maalat at maanghang na lasa kapag isinahog ang toyo, rice wine at sesame oil sa karne ng buhaya. Isa rin sa ox na croc dish ni Mark ay ang crocodile in eggs o sauce. Mayahalin tulad daw ang luto nito sa sikat na eggs o sauce sa southern Chinese region tulad ng Guangdong. Bahagyang niluto ang celery sa mainit na tubig at saka iginisa kasama ang pampalasa. Sunod na ipinarito ang buttered crocodile pieces at saka tinimplahan. Sa parehong kawali, nagisa rin ang samot-saring gulay at nilagyan din ng slurry o ang tinunaw na cornstarch sa tubig para maging malapot ang sarsa. Isinasangkap din ni Mark ang karne ng crocodile sa traditional na sabaw ng mga Chino, ang crocodile herbal soup. Unang pinakulo ang soup base na mayroong ginseng at saka idinagdag ang mga hiniwang buhaya. Tinimplahan ito at bahagyang pinakulo. Dahil sa immune-boosting properties ng crocodile meat, nakatutulong daw ang pagkain ng crocodile herbal soup na panlaban sa ubo, hika at iba pang respiratory diseases. Ang aming crocodile dishes ranges from around 1,200 to 1,400 pesos. Dahil kakaibang food trip ang ating pinuntahan, isang certified foodie ang mapapalaban. Meet Kevin, ang 33-year-old content creator na walang inuurungan pagdating sa pagkain. natitikman ko yung celery. Very evident siya. I think ito yung nagpapasarap sa kanya. So yeah. Napakalambot. Wow! Itong favorite ko. Napakalambot ng pagkakaluto. Tapos may spice. Okay to ah. Wala siyang aftertaste. Malat-alat ng konti, may onting tamis. Ayon sa registered nutritionist-dietitian na si Beatrice Mercado, good protein source ang buwaya o crocodile at mas mababa ang fat content nito, kaya it's good for the heart. Si crocodile meat, it's rich in B vitamin. Also, meron din siyang phosphorus at potassium. Ang mga dapat umiwas sa pagkain ng crocodile meat ay ang mga tao na prone sa kidney disease dahil napakataas po nito sa protina na maaaring makadamage palalo sa kidney nila. Para sa mga gustong sumubok na magluto at kumain ng crocodile dishes, ito naman ang paalala ng ating eksperto. Kailangan fully cooked siya or else it's not safe. An ideal cooking time is between 15 to 20 minutes to consider it na talagang fully cooked. Ang ideal serving size niya is kahit 2 to 3 servings a day ng crocodile kapag wala kayong other meat intake. Masarap mag-enjoy ang kahit anong food discovery. Basta siguraduhin malinis ang pagkakaluto nito para sure na... Ayoko lang maulit sa nangyari kanina, ha? Dad! Ay! Tupasyo! Ano po kailangan man ng pad? Principal de Marana, I respect you bilang principal ng school na to. Pero wala kang karapatan kung paano ko disiplinahin si Zen! Naintindihan ko po, pero nasa opisina ko po kayo. Ayoko po nila niya. Fine. Zen, let's go. Zen, wait! Kayong apat, ha? Ano ikaw, Lucy? Running for hours ka. Ayoko na i-involve kayo sa gulo, ha? Yes, we'll go back to class, ha? Yes, please, sir. Lucy. Tensya ka na. Parang simula nung kakaipat-tulong yun na lagi mo na lang akong pinagtatanggol. Huwag mo nang isipin yun. Kahit saan sigurong school no, hindi mawawala yung mga bully. Alam mo kung anong paniniwala ko dyan. Walang bully kung walang magpapabully. Alam mo, sa totoo alam, hirap talaga akong makipagkaibigan. Kahit dun sa dati kong school, wala akong kaibigan. Ganun ba? Pues, dito sa school na to, ako yung magiging una mong kaibigan. Kami. So, may bibigay ako sa'yo. Binabenta ko tong bracelet na to pang dagdag baon. Pero ibibigay ko na lang siya sa'yo. Sa left hand. Oh, ayan. Part ka na ng group namin. You're one of us now. Yeah, oh. Let's go! Let's go! Here! Yeah. Pangit ang cellphone mo. Sorry ho, hindi naman yung pinanggagalingan ko. Saan ka ba galing? Sa breakup. Oh. Ang sabi nila, maloko ka ng minsan. Piling mo talaga, trailer pa yan. Strong start naman yun. Hurt na ako, straight. Saan ka ba galing? Sa breakup. Oh my God. Kawawa kayo. Pero, huwag ka mo. Oh, sige. Saan ka galing? Sa puso mo. Naloko ka ulit. Kasalanan mo na. Sorry ho. Napasayang-masaya pa rin tayo kahit pagloko ako. Matalino naman ako. Thanks. Pero naloko pa rin. Ryan, what's up with you? Ay! Ay! Shhh! Nagdagdagyo ka. Dadaguhin mo ng anak ko, pinipin mo pa. Ay! Ay! Ba't binibidyo? Ba't naman kasi binibidyo? Alam mo talaga yan eh. Ba't kasi binibidyo pa? O, tanong na natin. Paano nga ba mag-move on? Sa bansang hindi umuusan. Love you guys. Ay, may ugali ka. Pumasok sa bagong... Ang ganda ng color grading. Ang ganda mo. Anatomy of a cheater. Matapaisip ka. Oy! Si Puno Girl lang ang maayos ang video sa inyong lahat. Dapat may puno. Oh, maghanap ng tao. Oo nga! Ay! Ay, wait. Pause lang muna natin. Rewind ko na konti. Ayan. Oh! Grabe oh. Hindi mo ba napapansin? Sino kamukha ko dyan? Sino kamukha mo dyan? Superman. Wow! Joke lang. Hindi ko kailangan ito. Bigyan mo lang sa akin number mo. Why? Grabe naman. Uy, ang ganda ng... Ang ganda ng ano ah. Ang ganda ng shots din sa ano. Kasi sa summer natin pinunan to, diba? Ang ganda naman talaga. Ang ganda ng pinso. Cheers. Uy, tumalit tayo. Because that's the most effective way to get over an ex. The most destructive bit. Oh. Oh. So here's the truth about your favorite sex video. Bakit ang intense? Isang sugal ang mga relasyon. OMG! Uy, gusto mo yung laughter mo rin. Uy, grabe naman to. You won the game. Patak... Huh? Yung sa tao. Tumawa yes, na. Yes, the cheating game! Oh my God! Excited kami dito, guys. Excited kami. At sana excited din kayo. Kaya malapit na mapanood. So, July 26 na po yan. The Cheating Game. Sa lahat po ng cinemas nationwide. The Cheating Game. Panoorin niyo po. Opo. Kapanood niyo na si Raver Cruz. Saka si Julian San Jose. Nako, Kuya Kim, ang dami naglipanan na food finds ngayon, ano? Ay, napakarami. Bawat scroll mo, may nagbubuo na business. Nako, talaga. Laking tulong talaga ng social media para makilala. Laking tulong din sa gastos niya, no? Sinabi pa, Kuya Kim, hindi mo nga masasabi na baka isang araw, ang dating panonood mo lang, aba, eh, ikaw na ang bibida sa mga trending video na yan. Yan ang aking kwentong dapat. Alam mo! Libong likes at comments at di mabilang na followers. Wow, sana all. Yan daw ang pangarap ma-achieve online ng 53-year-old na si Nancy. Gusto sana ni Nancy na maging trending para lumakas ang benta ng kanyang karyoka at butchi. Ang kanyang wish, granted ng kanyang anak mismo. Mahigit isang dekada nang nagtitinda si Nancy ng karyoka at butchi sa sample market sa San Jose del Monte, Bulacan. Hanap buhay po talaga namin ito na masasabi ko kasi dito po talaga lahat namin kinukuha ang panggastos namin sa araw-araw at saka sa pagpapaaral sa mga anak ko. Tanghali pa lang ay nagbababad na siya ng bigas at munggo na gagamitin kinabukasan. Tapos noon gigilingin ko siya ng hapon and then gagawin namin ng gabi. Ang munggo naman ay lulutuin at palalamigin bago gamitin bilang palaman ng butchi. Alas 4 na madaling araw pinabukasan ay magluluto na ng paninda si Nancy. Bali, ang nagagamit po namin bigas is pag ordinary days po mga 14 kilos. Gumagawa po kami pag Saturday ng mga 22 kilos at pag Sunday naman mga 27 kilos. Pagdating ng alas 8 ng umaga ay lalarga na sila papuntang palengke. Kahit masama ang panahon, laban lang! Pumupwesto muna si Nancy sa bungad ng palengke. Saka pumupunta sa taas ng palengke na daanan ng mga tao. Sa sidewalk lang pumupwesto si Nancy para magtinda. 7 pesos ang bentahan ng karyoka at pilipit. 6 pesos naman para sa butchimunggo. Hanggang tanghalian siya nagtitinda rito. Pangarap ni Nancy maging bida sa mga vlog. Para rin po lumakas yung aking paninda at siyempre yun doon po talaga kami umaasa kaya kailangan lumakas din ba't lumakas yung aking paninda. Alan, okay ka lang ba? Okay lang ako. Gano'n naman kahit ako ba. Alam kong masakit maging biktima. Hindi ako biktima! Hindi! Naiintindihan mo ba yun? Sorry. Pero salamat sa mga ginagawa ko. Basta kung kailangan mo ng tulong, andito lang ako for you. Okay? Lucy, mukhang napapadalas yata yung paglapit at pagtulong mo dyan kay Hedy. Naawa ko sa kanya. Diyan ako bilib sa'yo, Lucy. Oh no. Bad news. Bakit naman kasi yung bagong pet project yung Apple of Dying Zen na yan? Yung mga tao lang talagang masasama ang ugali nila kahit wala namang rason. Kaya nga tawag sa kanila bully dito. Vamos. Sino ba? Hoy, wag ka mamboso, ha? Gusto mo sumali, lumapit ka dito! Reset! Lumas ka dyan! Mga bata, ready na ba kayo sa ating aralin about self-discipline? Aba, very good naman! Good job! Estudyante pero mga aso? Welcome to Dog University! Meet Tyrion, the Chihuahua. Clinginess? Check! Attentiveness? Check! Trick for treats? Check na check! Siya si Tyrion, ang viral smiling dog na nabigyan ng A+ sa kanyang report card. Hello guys! It's me, Tyrion. Nakuha ko siya last year. Binigay lang actually siya ng estudyante ko. Ang estimate ko is mga 2 years old. He's very smart. Para mas matuto pa si Tyrion ng ibang skills, naisip siyang ipasok ni Julian sa isang daycare center for dogs. Wait, what? Bark House is a play park area for dogs. Tinayo siya para ma-socialize and then masana yung mga dog to socialize its other po. Sa dog facility na ito, makikita ang isang play park kung saan pwedeng makipaglaro with your fur baby. Pero kung kailangan namang umalis ng owner, nag-o-offer din sila rito ng daycare amenities with their trained attendants. At may grades pa silang ibinibigay sa mga dogs. Dito po sa Bark House, pag iniwan po yung dog, we have pet report card na ginigradean po namin kung ano po yung mga ginagawa nila. Mom, saan ka pupunta? Bakit sadang Tyrion? Nariyan naman ang mga barkada. Like Barney, the Cocker Spaniel. Hoy, laro na lang tayo, Tyrion. Baka bumalik si Mom. Mom? At Late, the Girl Beagle. Bahala kayo. Basta, I'm the most kikay here. Okay guys, nakapag-adjust na me. Hanggang 20 to 25 dogs lang ang ina-accommodate dito. Depende sa breed at sizes. 5 attendants naman ang sabay-sabay na nagbabantay para maiwasan din ang pag-aaway ng asotudent. At bago dalhin ang inyong mga alaga, may requirements na dapat dalhin. Pag magdadala po sila ng pet, kailangan po dala yung vaccination card ng dog po. And then kailangan updated po na mayroon all-in-one, anti-kennel cough, and then anti-rabies, and then anti-tick and flea. Para po yung sakit, hindi po magkahawa-hawa yung mga aso. Ang may papangako naman daw nila in return ay mahusay na serbisyo. We have general cleaning po sa umaga and then sa gabi. 24/7 po yung aircon namin. Sa gabi naman may CCTV camera na ma-access po ng mga owners sa hotel area po. Pero bilang mga fur parents, responsibilidad nating alamin ang qualifications ng isang facility. Unang-una, pursuant sa Republic Act 8485 or the Animal Welfare Act of 1998, Section 2, lahat ng facilities na nag-handle ng live animals, dapat merong registration dito sa amin, sa Bureau of Animal Industry. So that is, of course, to make sure na yung facility won't be used for anything that would cause neglect, cruelty, and syempre para masigurado na yung facilities ay sanitary, clean, and within yung ating standard. O teka, anong nangyari kay Tyrion? Wait na, amoy ko na si Mom. Mom, are you there? Ang saya naman ng beshi ko. Eh, kamusta naman kaya ang grades niya sa report card? Hmm? Yung few hours niya po, medyo shy type siya. Pero na-overcome niya naman po nung nakita niya si Asher. So for today po, ang grade niya overall is perfect and A+ po. Yehey! Good boy! Good job, Tyrion! I-improve niya yung socialization skills ng mga dogs, especially at their young age, yung mga puppies and yung mga young adult. Kasi dun sa edad na yon, dun sa age group na yon, nagkakaroon ng development ng mga behavior nila. Ang galing nga, in fairness, pero magpapatalo ba tayo dito, ha, Cookie? Siyempre hindi, no? Diba? Koyong-koyo ni Cookie to. Oh. Of course, Mom. Lalaban tayo. Attention, everyone. Good morning sa inyong lahat. Bagong lahat, I would like to invite all of you to pause for a while for a moment of silence, the repose of the soul of Mr. Jovie Coloma. Sa ngayon ay pinaalalahanan ko ang lahat na mag-iingat ng lubos. All school activities will be done by 4:30 p.m. That's it. Back to your classes. Fuentes, papadres ka sa office ko, not for the right reasons. Akala niyo walang CCTV yung parte niyo ng school. I understand na biktima kayo ni Jovie. Pero what will the district supervisor think of me? My goodness, Mr. Rizal. Sir, kaya ko lang naman sinapak si Jovie to protect my friends. Wala naman akong ginawa sa kanya after eh. Then you have nothing to worry about. Kinakausap ko kayong dito to get you ready. At ayaw ko masangkot sa issue ang running for valedictorian. Di ba, Lucy? Pangit ang ringtone. Mas pangit ang cellphone mo. Sorry ho, hindi naman yung pinagagalingan ko. Saan ka ba galing? Sa breakup. Oh. Ang sabi nila, maloko ka ng minsan. Galing mo talaga, trailer pa yan. Strong start naman yun. Na-hurt na ako, straight. Saan ka ba galing? Sa breakup. Oh my gosh. Ganang mga, saan ako galing? Oh, sige, saan ka galing? Sa puso mo. Kasalanan mo na. Sorry ho, na masaya-masaya pa rin tayo kahit pagloko ako. Matalino naman ako. Intense? Pero naloko pa rin. Hey, Ryan, what's up with you? Ay! Sige na video ka. Gagaguhin mo ng anak ko, binigay mo pa. Ay! Ay! Ba't binibidyo? Ba't naman kasi binibidyo? Alam mo talaga yan eh. Ba't kasi binibidyo pa? O, tanong muna natin. Paano nga ba? Anatomy of a cheater. Mapapaisip ka. Oy! Si Puno Girl lang ang maayos ang video sa inyong lahat. Diyan ba may puno? O, maghanap ng pagkakasabay ito sa mundo mo. Uy! Ay! Ay, wait. Pause lang muna natin. Rewind ko ng konti ah. Ayan. Oh! Grabe oh. Hindi mo ba napapakita? Ay, grabe naman. Oy, ang ganda ng... Ang ganda ng ano ah. Ang ganda ng shots din sa ano. Kasi sa summer natin pinunan to, diba? Ang ganda naman talaga. Ganda ng pinso. Uy, tumalong tayo. Ay! Oh! Bakit ang intense? Isang sugal ang mga relasyon. OMG! Uy, gusto mo yun. Uy, grabe naman to. You won the game. Patak... Ah? Sa tawa. Tumawa yes, na, tumawa na ganun. Oh my God! Excited kami dito guys. Excited kami at sana excited din kayo kaya malapit kayo ng panood. So July 26 na po yan. The Cheating Game. Sa lahat po ng cinemas nationwide. The Cheating Game. Panoorin niyo po. Opo. Kapanood niyo na si Raver Cruz. Saka si Julian San Jose. Nay! Nay! Dito na po ako! Oh! Ay! Ay! Nay! May kasama ka na. Nay, si Helen po, bago ko pong kaibigan. Ah, Helen. Oh, maupo ka. Good evening na. Maupo ka, maupo ka. Naku, pasensya ka na dito sa bahay namin, ha? Maliit lang to, pero promise, malinis yan. Kasi... Pangit yung cellphone mo. Sorry ho, hindi naman yung pinagagalingan ko. Kabagal eh. Maloko ka ng minsan. Galing mo talaga, trailer pa yan. Strong start naman yun. Na-hurt na ako, straight. Saan ka ba galing? Oh my gosh. Ganang mga, saan ako galing? Oh, sige, saan ka galing? Sa puso mo. Kasalanan mo na. Sorry ho, na masaya pa rin tayo kahit pagloko ako. Matalino naman ako. Intense? Pero naloko pa rin. Ryan, what's up with you? Ay! Sige na video ka. Gagaguhin mo ng anak ko, binigay mo pa. Ay! Ay! Ba't binibidyo? Ba't naman kasi binibidyo? Alam mo talaga yan eh. Ba't kasi binibidyo pa? O, tanong muna natin. Paano nga ba mag-move on? Sa bansang hindi umuusan. Sabi guys, ay may ugali ka. Pumasok sa bagong... Ang ganda ng color grading. Ang ganda mo. Anatomy of a cheater. Mapapaisip ka. Oy! Si puro girl lang ang maayos ang preview sa inyong lahat. Dapat may pulo. Oh, maghanap ng pagkakamali. Oo nga. Ay! Ay, wait, pause lang muna natin. Rewind ko na konti ah. Ayan, ayan. Oh, grabe oh. Kamukha ko dyan. Sino kamukha mo dyan? Superman. Wow! Joke lang. Hindi ko kailangan ito. Bigay mo lang sa akin number mo. Ay, grabe naman. Oy, ang ganda ng ano ah. Ang ganda ng shots din sa ano. Kasi sa summer natin pinunan to, diba? Ang ganda naman talaga. Ang ganda ng pinso. Cheers. Ang mga tao di pinilin. Uy, tumalong tayo. Because that's the most effective way to get over your ex. Tatuo na nga! Stop talking back to me! Kaya naman pala siya bully. Kasi bully din yung tatay niya. So sad. Hurt people talaga, no? Pwede ba? Huwag kayong chismosa. Sorry. Hindi natin alam kung ano nangyayari sa loob ng bahay nila. At wala na rin tayong pakialam doon. Okay? It's our battles. Teka, nakita niyo ba si Helen? Hindi pa eh. Ano kailangan natin hanapin? Sigurado ako, pag-iinitan na naman yung Zen. Hanapin ko lang siya. Sinasabi ko sa'yo, Sinaya, final warning mo na itong nangyari sa school nyo. Ganda ng costume mo, ah. Pwede ba umalis ka na? Wala ako sa movie. Sabi nang umalis ka na, di ba? Ah! Sino kaya ang may pakana na nangyaring aksidente? Yan ang ating nga... Ang kinita ko ngayon, no? Maraming salamat po, Lord. Sana po marami pang blessings na humati. Pautang naman, no? Wala akong extra kasi ngayon lahat may pinaglalaanan, eh. Wish, kandalya ka. Kumita ka lang ng konti. Akala mo kung sino ka ng mataas? Ha? Nainggit po siya sa akin. Hindi ko na expect na ganun po yung maging best friend ko. Lahat ng ginagawa ko dito, lahat ng pagninegosyo ko, sinisiraan mo. Anong problema mo? Ganda! Di ba? Fairness sa'yo, ah. Sana, oh. Di ba, ate? Wow. Swerte-swerte. Of course, anak! Di ba? Bagay sa garahe natin. Saan po galing? Napanalunan ko sa ripa. Ganda, Nay? Oo. Ganda, oh. Uy! Ay! Mari! Sis! Ako, sis, tignan mo! Umuulan, no? Napasugod kami talaga. Nabalitaan ko. Nanalo ka na naman sa... Alam mo, ikaw napakaswerte mo talaga sa raffle. Lalo isang linggo nanalo ko ng birthday party package para kay Jane. Tapos ngayon, motor naman. Oo. Grabe. Oh. Ganda, diba, sis? Bagay ito. Sis! Hindi nyo pa pala naliligpit ito. Kaya nga, dumi. Alam mo, hayaan mo na. Huwag mo na masyadong intindi. Alam ko, busy ka. Tutulungan ka namin ni Kat-Kat. Anak, balik ka na. Sis! Saka na yan, ano ka ba? Focus tayo dito. Ang importante, may dumating na namang bagong grasya sa akin. Oh, di ba? Kaya ikaw, sis, sumali ka na doon sa mga tinatayaan ko. Tignan mo, oh. Hindi ka ba naiinggit sa akin? Naku. Sisi ko. Alam mo, mahirap yung merong inggit sa katawan. Mama. Ako eh, masayang-masaya ako, ha? Para sa'yo, sa lahat na nangyayari sa'yo, di ba? Kaya lang ako kasi, ang sa akin lang, gusto ko magtiis muna, magtiyaga, mag-ipon para magkaroon ng sarili kong negosyo. Mas maganda yan, Mare. Ay, nako, sis. Bahala ka. Pareho kayo ng magaling kong asawa. Tiis, tiyaga. O, ayun. Anong ginagawa? Nagtitiis at tiyagang kumayod para doon sa kabit niya. Eh, magsama sila. Nagulo ko rin yun, eh, no? Samantalang ako dito, fresh lang. Yung blessing ang dumadating na sa akin. Paano ka ba mag-drive niya? Oo nga. Madali na lang yung bigat, bigat, bigat. Magkano na naman kaya ang naitahin ni nanay bago siya nanalo ng motor? Hindi ko naman yun mapang-e-enroll sa pasukan, eh. So, pagdasal na lang natin na makapag-enroll pa tayong dalawa. Malay mo, magkaklase pala ulit tayo. Nay, ang swerte naman po ni na Tita Wena, pati ni Jane. Kaya din po kaya tayo sa ripa po. Anak, hindi maganda yan. Tsaka alam mo, magagalit yung tatay mo, nagpapakahirap sa Qatar. Kung malalaman niya na ipinapadala niya rito, eh, pinangsusugal lang natin. Mas mabuti na yung... Oo, umaasa ka sa swerte, pero sinasamahan mo ng tiyaga, ng sipag, at saka ng dasal. Tama-tama talaga si Mare. O, Kat-Kat, makinig ka sa nanay mo, ha? Nagsasabi ng totoo yan. O, tignan nyo sa isang araw. Nga na naman yan si Wena, at kung kani-kanino na naman mangungutang yan. O, diba? Pila na kayo! Meron tayong mga bagong stocks ng frozen goods! Masarap ito, pambaho ng mga bata. Bili na kayo! Thank you! Uy, Mari! Oh. Napakagaling mo naman. Nakapagpundar ka ng ganito. Ano ka ba naman? Ipangarap namin talaga tong pamilya. Kaya yung asawa ko nagpadala ng pangpundar namin dito. Nakakatawa naman. Talagang ginagalingan namin sipag at tiyaga. Diba? Oo, diba na? Bayad. Bayad, baka makupit ko pa yan doon. Ano to? Utang na naman? Tatandaan kita. Wala ka pang bigas, di ba? Bayaran mo to, ah. Bumili ka. Hindi ka pwedeng umalis ng walang binili. Oo! Sis! Ano to? Kaya naman nagtayong ng ganito dito. Uy, tabi-tabi na nga dito sa kalsada natin mga tindahan. Ang dami mong kakumpetensya. Meron naman akong ibang ino-offer na wala sila, eh. Di ba, oh, meron akong bigas, meron akong... Ito, frozen goods ko. Ba't nangangati yung ulo mo? Hindi ko nga nila lang, eh. Inga! Baka may nag-check mo, ha? Hindi na pa ako nangangati. Bumili ka na kasi. Anong numero? 14. Ay, adobong puset! Diyos ko naman, munti ka na akong manalo. Eh, di ba, 5-13 yung tinayaan ko? Ay, sus. Pwede bali na nga. Pataya na lang ulit para bukas. Birthday ko, ha? 4-15. Oh, ayan. Dahil birthday ko, itodo mo yan. Uy, 300? Buena, parang ang laki yata nung tinaya mo. Uy, siyempre naman, sis. Siyempre, parang malaki din yung panalo. Eh, hindi ka na yata nagtatabi para sa inyo ni Jean. O, wala ka na naman panggastos niyan. Ako, sis, ako nga wag mong pinoproblema, ha? Ang isipin mo kung kikita ba tong kahibangan mong yan, ha? Alam mo, Mari, huwag ka makinig dyan sa utak na talangkang si Wena. Eh, buti pa nga ikaw, eh, nag-iipon ka para sa tag-ulan. Eh, yung kumare mo, ubus-ubus ang biyaya. Hoy, wala kang pakialam kung saan ko dinadala ang pera ko, ha? Dahil hindi ko nagpapalamon sa akin! Sis! Tama na. Oo. Tama na, tama na. Hindi ka naman bumibili. Tama na kayo. Bunga nga niyan, eh. Ikaw, tulungan mo na lang ako magtinda, ha? Ano ko dyan? Halika na nga. Nabibili pa tayo sa talipapa. Papayawan ko sa inyo. Kayo dito, hindi naman kayo bumibili. Huwag mo na kasing pinapatulan. Alam mo naman yun. Nakulok yung pinantaya, tapos hindi naman bibili. Dami mo naman pong pinadeliver online. Huwag ka nga pakialam. Kaya po siguro hindi tayo nakaipon. Tingnan mo po si Tita Dalonay. Patok po yung tinda nila. Beses po kaya tayo. Ako, mamalasin din yon. Pag nalugi yung dahlia na yon, sigurado ako, maiinggit yun sa mga napanalunan ko, no? Si Tita Dahlia po ba talagang mainggit, Nay, o ikaw? Magtigil ka nga! Eh, Nay, kung marami naman po kayong pera, ibili niyo naman po ako ng shampoo para sa kuto. Lumalalahan na ho, eh. Ano ka ba? Wala tayong budget para dyan. Puro ka gastos. Ayaw niyo ba pong aminin? Wala na po tayong pera. Sinabi ng manahimik ka, busit na po. Hello mga kapuso! Ako po si Althea Cuestas. Tuloy-tuloy lang ang pagtutok sa Wish Ko Lang India. Welcome sa live streaming ng Wish Ko Lang. Of course, kasama namin rito sila Miss Matet De Leon bilang Dahlia, si Loyola bilang Katkat, Miss Tess Antonio bilang Wena, syempre ako po Althea Cuestas bilang Jane na Kutuhin. And syempre last po si Miss Riel Matilla bilang Sharon. Ayan guys, so shoutout muna tayo sa ating mga Wish Ko Lang followers. Salamat po sa inyong panonood. Ayan guys, intay muna tayo ng mga shoutout natin ngayon. So ayan guys, gusto ko nga po palang shoutout yung family ko, yung relatives na super supportive sa akin. Sila Lola Lia, Lola Linda, Lola Lydia, and sila Lola po. Yun, marami po sila. Lola Piling and Lola Boy. So, yun, mag-intay po tayo ng mas-shoutout natin. Sino kaya mas-shoutout natin? Good afternoon po sa lahat ng Kapuso viewers na nanonood po ng Wish Ko Lang ngayon. And kamusta na po kayo? Naghahanap tayo ng mas-shoutout natin. Pero bago yon, meron palang hinandang questions sa mga audience natin. And ito po yung sasagutin ko isa-isa. So, unang-una, magkwento tungkol sa nangyari sa shoot. Actually, marami nangyari sa shoot. Like, pagdating kasi namin doon sa set, umaga pa lang, maaga kasi part-time na. Umuulan. As in, bumabagyo ata nung that time, kaya medyo na-delay yung mga sequence namin. And yun nga, na-delay. Nung first sequence namin, medyo nagkakahiyaan kami. Siguro ako. Tsaka si Lee, kasi kami lang yung bata dun ni Lee. Hindi pa kami ganun nag-uusap. Siguro mag-uusap kami kapag tungkol sa script reading, ganun. Pero tinatry kong mag-make ng conversation, pero parang hindi ko talaga kaya. So, ayan, nagtuloy-tuloy. Napakasaya kasama nila Miss Matet tsaka nila Miss Tess. Kasi, parang nakikinig lang ako sa mga convo nila, sa mga chika, ganun-ganun. So, ayun yung mga nangyari sa shoot. At ang dami pa, na-shoot lang. Tapos, most of the time kasi nasa tent lang kami kasi namatay. So, ito pangalawa. Pangalawang tanong, ano ang masasabi mo sa script and sa story? Yung sa script, binasa ko before day ng shoot. Maganda, as in sobrang ganda kasi may matututunan ka talagang lesson after mo mapanood yung bagong episode. As in, madami kang matututunan kasi this is about in-depth sa pagitan ng magkakaibigan at saka ng magkakitbahan. So, ay marami kayong matututunan. Pangatlong tanong, kwento about your role dito. Ay, napaka-interesting nito. Sharing ng personal insight about sa story. So, yung role ko kasi dito is anak ni Mrs. Antonio bilang Wena, and ako si Jane. Ano ako dito, kutuhin. Like, kung nakita niyo yung mga trailers, tsaka yung clips na pinapost ng Wish Ko Lang sa page nila, may kita mo na kutuhin ako, like, as in, kamot ng kamot ako. So, ako yung parang medyo napapabayaan na ako ni Mrs. Antonio. Malalaman niyo kung bakit na. And syempre si Lee, bilang kaibigan ko doon, parang lagi siyang ang tabi sa akin, lagi siyang, siya yung lagi kong kausap dito. Kami lang naman yung anak ng kansa. So, ayun guys, shout out muna tayo ng mga followers. Thank you po sa pananood. Shout out muna tayo. Shout out din pala sa mga kaibigan ko dyan na nanonood. Thank you sa pag-support niyo sa akin. Mag-enjoy tayo na. Ayun, shout out. So, shout out po, pa-shout out po, sabi ni Echo Raid. Hello, hello, shout out sa'yo. Shout out, Jasmine Soriano. Hello, Jasmine Soriano. Good afternoon. And pala din kay Golo, Dongsi TV, Vanessa Colete, Lilibet Karim. Shout out po sa inyo. Tutok na po kayo sa wish ko lang. And marami po talaga kayong maintindihan and matututunan din sa episode niyo. Ayun po, shout out kala Eka Ray, Jasmine Soriano, Dawns TV, Vanessa. Oh, kita mo? Ang laki pala ng kinita ko ngayon, no? Maraming salamat po, Lord. Sana po marami pang blessings na dumating. Maganda. Maganda. Ay, anak, eto, kasi dami nating kinita. Idagdag mo na to dun sa alkansa natin, yung ipon natin pang enroll mo, ha? Sige po. Oh, ito. Ibulsa mo na dyan para ano, ha? Salamat po. Sige. Bye. Uy, teka. Gabi na, hindi ka pa ba uuwi? Hindi ka ba hinahanap ng nanay mo? Wala pong kasama sa bahay. Eh, nasan ba nanay mo? Nasa Pasugaran pa po. Ano? Eh, kumain ka na ba? Hindi pa po. Ay, sige. Sabayan mo na kami maghapunan, ha? Okay. Eh, kung di ka lang papagalitan, dito na rin kita papatulugin, eh. Ano ba yan nangangati kayong dalawa? Bakit nangangati ka? Kamot ka ng kamot. Ano yan? Ate po eh. Ha? Anak, patingin nga ako. Ay, naku! Ay! Naku, ay may kuto, oh! Tirisin mo yan, baka lumipad. O eh, bukas na bukas, bibilang ko kayo ng shampoo, ha? Tapos eh, nagsasampuhin ko yung buhok ninyo. Lilinisin natin yan, ha? Okay. Roger, sige na naman, bigyan mo pa ako ng palugit. Ay, hindi, Wena. Ipinustal mo to sa sugal, natalo ka, edi magpaalam ka na sa motor mo. Pero, Roger, pag nanalo ako sa sugal, babawiin ko yan! Makikita mo! Ano ba yan? Lakas-lakas ang sis! Ano pa naman nangyayari? Hanggang tindahan, naririnig ka namin. Wow. Pwede kasing Roger na yun, natak yung motor ko. Diyos ko po. Ano? Kakapanalo pa lang nung motor, na ipatalo na agad sa sugat. Sayang naman. Sana ibinenta na lang, no? Ah, ano? Hmm? Wala. Ano? Sabi ko, winner talaga yung mga paninda mo, Mare. Oo, nagustuhan ng mga pamangkin ko. Salamat naman at masarap na. Mura pa. Wow. Oo, di ba? Salamat. Rena, tataya ka ba? Ay, po eh. Wala akong pantaya eh. Akala ko ba, kakabenta ng motor ko. Eh di, jackpot ka na naman. Hindi ko naibenta. Naipatalo ko sa sugal. Ay. Dalia, meron ka ba dyan? Pautang naman oh. Itataya ko lang sa lote. Baka swertehin ako ulit. Ay naku, Wena. Wala akong extra kasi ngayon lahat may pinaglalaanan eh. Lahat ng budget ko meron akong... Ano pinag-iipunan mo? Burol mo? Ay! Masama yung ipon ng ipon! Pag namatay ka kinabukasan, oh! Anong mapapano na yung mga inipon mo? Hindi mo yan madadala sa hukay! Wena, pasensya ka na. Wala talaga akong maibigay sa'yo eh. Eh, enrollment na kasi ni Katkat. Pasensya na sis. Akala ko pa naman magkaibigan tayo. Boys, kandaya ka. Kumita ka lang ng konti. Akala mo kung sino ka ng mataas? Ha? Tingnan ko lang kung pagmalakayan mo pa ako pag naglubid ka ng tuluyan. pagbabalik ng ating kwentuhan, pa-intense ang pa-intense sa mga ganap. So ngayon, mag-shoutout muna tayo ng mga nanonood ulit ng Masula. Hintay muna tayo. Pero bago yon, meron ulit tayong mga new set of questions na sasagutin ko. So una, kamusta ang mga nakasama mong ibang artista dito? Share ng mga nangyari sa sa'yo. May mga shoutout. So shoutout kay Alcius Gian E. Sarmiento, watching from Barangay Project 6, Quezon City. Hello po! Thank you po sa panonood. Ang wish ko lang. Rebecca Barba, hello. Hello po. Princess Pesnial Asmani. Hi, Princess! So, ayun. Kamusta ang mga nakasama mong ibang artista dito? Well, halos lahat sila approachable and nakausap ko naman. Pero kasi bilang mahiyain and ayun, parang medyo tahimik lang ako. Lagi ako nakikinig sa mga chika nila, sa mga chismis nila. One time, nakausap ko sila Miss Matatdala yun. Gabi na nun yun, nag-aantay kami na mag-take na ng shoot. Magsusip na kami. Kasi nagkaroon ata ng problem. Minimal problem. So, only chikan lang. Tapos, tinanong niya ako kung mahilig ba ako sa ganito. Ganyan lang. Para lang ma-ano namin yung office. Tinanong niya ako, mahilig daw ako magbasa ng libro, ayun. Nagbabasa naman po ako, sabi ko, nagbasa. Ang dami na pong nirecommend na mga books sa akin. And hindi ko po ina-expect na mahilig siya magbasa ng libro. So, anong time na yun, kasama namin si Lily. So, nag-uusap kami tatlo, chit-chat. And then, other than that, nung nasa tent kami, ang kasama ko sa tent, si Lily. Nag-uusap kami, pero mausap na tayo. Ako lang nag-iingay din sa tent. So, yun. Pangalawa, so, kamusta si Derek? Ano ang masasabi mo kay Derek? So, si Derek Jordan, super, ang saya niya kasama. Kasi, parang ang gaan niya kasama kasi nga, maano siya, manundan siya. Lagi siya nagkukwento, lagi siya nagjo-joke. Kaya, super gaan sa pakiramdam na makipag-work sa mga staff. Dahil sa kanya. Like, halos lahat ng staff, ano lang, good vibes. Pati kami mga artists, good vibes lang talaga. So, buong gabing yun. Lagi, para lang ma-light up yung mood namin. Lagi nag-joke si Director Odo. Sobrang sarap niyang kasama and napakasaya niyang kasama. So, ayun. Ayun, may mga bagong tayong shoutout. Vanessa Laurent, shoutout po from Kaluwag, Quezon. Hello, shoutout sa inyo. Jessner Apilit, pa-shoutout po dito sa Kabugaw, Apalaw, Apilit family. Okay, shoutout po sa Apilit family dyan sa Kabugaw Apa. Shoutout po. And hey, Lawrence Mendoza, grabe yung nanay, taya ng taya. So, anak hindi man lang bilhan ng tulod. Pero po, yung nanay ko po dyan, si Des Antonio, sobrang nakaka-intriga po yung character niya. Like, napapabayaan niya na po yung anak ko. Kaya naging putuin ako, kamot there, kamot everywhere. Sobrang cute. Ay guys, ano yung ko lang, i-share ko lang. Naghanap talaga sila ng puto. Like, dun sa set, naghanap talaga sila ng puto na gagano ng pipis sa inko. As in, nakahanap sila. Ang dami. Tapos nakakatawa lang. Kasi kay, nung tinatry kong sa in, so na-shoot na. Pagkatapos, after yung sabihin, wala daw lapin. Wala daw music. Ay, walang sa music. Walang sounds. So, ako nagulat ako lang. Baka kailangan i-shoot ulit. Alam ako, Diyos ko, Lord. Yung parang nabibiroan na sila sa set. Eh, yung time na medyo mag-alas sa pakiramdam kasi. Kasi nila kasama. Ayun, guys. So, shout out din pala kala Mang D. Kala Mami Jello. Hello po. Thank you sa panonood. And thank you po sa pag-support sa akin. And syempre kay Ma'am Sandy na nanonood from Bagumbong High School. Sa school ko. Shout out po. Thank you po sa support sa akin. So, ayun guys, mag-aantay ulit tayo ng pwede nating ma-shoutout habang nag-chismis ako dito. So, yun. Hahanap tayo ng pwede shoutout. So, mga kapuso, mag-comment kayo tungkol sa episode at aming babasahin. Yan. Ano po ang masasabi nyo tungkol sa episode ng Minor de Edad ng Wish Ko Lang? Babasahin natin ang mga comments. Yan guys, ano po yung masasabi nyo sa Wish Ko Lang Minor de Edad? Na sumikat po sa iba't ibang platforms ng social media. And, Iyan kasi yung sumikot sa ay, ayoko magbalik. Pagpasok ko, paglabas ko, nandun na po na naman yung mga basura na kakalat. Ay, what time na nahuli ko po siya na talaga sinadya po. Pa naman to? Aga-aga, daming kalat eh. Ito mga to. Sis! Bakit? Ano? Nangyari? Tingnan mo to. Bakit dito mo tinapon itong mga kalat mo? Tingnan mo, oh. Di ba nung isang araw, nag-alok ako sa'yo, tutulungan kitang maglinis ng bakuran mo? Oh. Tapos dito ka nagtapon. Na? Dito. Ayan, oh. Oh. Oh, mga bote, mga... Itong galing sa birthday ni Jane, di ba? Ay! Dali, ah! Dahan-dahan ka ng pambibintang, ha? Hindi namin basura yan. Ay, wala ka namang pruweba. Hindi nyo ba basura? Oh. Wait, hindi nyo basura to? Ay, teka lang ha. Ito kasi oh. J-A-N-E. Happy birthday, Jane. Yan yung nakasabit dun sa bintana mo, dun sa pader mo nung isang araw. Di ba nandun kami? Uy, hindi ko alam kung bakit napunta dito yan. Siguro, tinangay ng aso. O, kasalanan ko ba? Hoy, ikaw talaga, kung nahuli mo ako sa akto, doon ka magreklamo? Ikaw napakabintangera. Ha? O, ito, shampoo. Para sa kukin. Salamat dito, Katkat, ha? Thank you po, Tita Dalia. You're welcome. Pasensya na rin at nahawaan kita ng kutong. Tumari, tama ba? Eh, paano ba yan? Tama. Hindi na muna ako pwedeng makitambay kasi nahawaan ako ng kutong mo eh. Buti ka pa nga nakapagpadoktor ka na eh. Eh, si nanay walang pake sa akin. Puro sugal ang inaatupag. Gagaling rin tayo. Pakinggan nila natin yung sinasabi ni nanay. Para, hindi na din tayo magkawaan. Kunting tiis na lang. Aha! Totoo palang sinasabi ng mga kapitbahay na pinagkakalat mo na sa anak ko nahawa ng kuto ang anak mo, ha? Wena! Oh. Wala akong pinagkakalat na may kuto yung anak mo. Alam yata ng lahat ng buong barangay na may kuto tong si Jane. At saka, itong anak ko wala namang ibang nakakasamang may kuto yan, kundi yung anak mo lang. Isang makahawa yung iba. Hoy! Walang kuto ang anak ko! Nay, meron ho! Oh, meron naman pala eh! Kimik ka nga! Usapang tanda. Ay, Wena, ano ka ba? Huwag mo nang palakihin. Madali-dali lang naman magamot niyang kuto eh. Ayan na nga, oo. At saka, kung tutuusin, alam mo, kasalanan mo yan eh. Kasi lagi mong iniiwan yung anak mo sa arawan maghapon. Ayan tuloy, nagkakuto. Lagi mong pinapabayaan, hindi mo inaalagaan na maayos. Ay! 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 Ano ba? Huwag mo siya lang ang bruha ka na maayos! Butchukoy! O ayan ha, pupo na. Ayan! Huli kang palpon ka. Wala ka ng kawalangan mo. At inutusan mo pa talaga yung anak mo para gumawa ng kasamaan, ha? Isusumbong kita sa kumare mo. Maaksyon na talagang pinaghandaan namin itong po. Effort ang lahat from the script hanggang sa shooting nitong episode. Kaya shoutout muna tayo. Mag-antay ulit tayo ng shoutout. So ito may mga bago tayo. Unang-una, naranasan mo na ba makipag-away sa ibang tao o kaya sa mga kapitbahay at mga kaibigan natin? Sa tingin niyo po, kayo po, ano po yung mga experience niyo? Yung makipag-away sa inyong mga kapitbahay. Ano? I-share niyo naman po sa comment section. Babasahin natin isa-isa bang. So, ito, shoutouts from YouTube. Shoutout po kay Brianna Albert Manalata. Hello po, shoutout po. And Angel Marikit watching from Late. Uy, may mga nanonood din para sa Late. Hello po, thank you po sa panonood ng wish ko lang. And kay Ice, hi po. Shoutout sa'yo, Ice. John Paul Gantalaw. Shoutout from John Paul Dinauna. Hello, John. Shoutout sa'yo, John Paul. So, ayun nga. Naranasan mo na ba makapag-away sa inyong mga kapitbahay? Ako po, personally, Hindi pa. Kasi nung bata po ako, hanggang ngayon, hindi naman po ako palalabas ng bahay. So, hindi ko pa po na-experience yung makapag-away. Siguro po sa mga kalaro ko. Mga bata po kasi ako, siguro around 4 to 5 years old ako. Noong time na yun, pwede pa akong lumabas. Like, gusto ko pong lumabas. So, nakikipaglaro ako. May time naman nag-argue kami sa mga laruan, nag-ganon, away-away, mga batang away lang. Pero other than that po, wala pa. Kasi nga, nung medyo lumalaki na ako, hindi na po palalabas ng bahay. So, ayun. Ano po yung story or experience niyo po na naranasan mo na bang makipag-away sa inyong mga bahay? Share niyo po dyan sa comment section at babasahin ko po yan mamaya isa-isa. Pangalawa, kung may isang bagay kang ikinaiinis sa inyong kapitbahay, ano yun? Siguro yung pagiging makalat po. Like, hindi naman po kami nakikipag-away. Wala naman po kami problem sa neighborhood namin. Oh, neighborhood English yun. Guys, hindi nyo kaya ng English yun. Neighborhood namin. Siguro yung pagiging makalat lang. So, siguro, hindi ko alam kung napalabas na sa live stream to or what. Pero ayoko mag-spoil. May time na yung dumi ng alaga nila, tatapat ng bahay namin. Doon, parang nakakainis. Kasi, bakit hindi man lang nila linisin, di ba? Dapat sila yung responsible dun, hindi sa akin. Nasa tapat ng bahay namin. Like, lagi yung gano'n, like, may dumi ng alaga nila, ng mga aso nila. So, yun yung kinaiinis ko. And, so, shout out po muna tayo sa mga nanonood ng Wish Ko Lang. And gusto ko rin po mag-thank you sa mga kaklase ko, sa mga kaibigan ko. Si Jen, nakaklase ko sa Bagumbong. Hello. Thank you sa pag-support sa akin. Siyempre kay Aliana. Yan, sa nanonood. Thank you, thank you, thank you. And another shout-out kay James Henrich. Ang intense na mga scenes ate, pa-shoutout po. Yes, super intense yan kasi may matututunan kayo after yan. So, after na siguro, may matututunan kayo about sa ingat sa kapitbahay, sa friendship nyo. Yan, pwede nyo i-apply yung lesson na makakuha. Kay June, shout out po. Hello, kay June, shout out. Good afternoon sa mga bagong viewers natin dyan. And tutok lang po kayo sa live stream natin. Kay Late Ezekiel Cerezo, shout out po, Late. Shout out to you, Late. Thank you. So, ayun guys, other than that na nga, wala na akong kinaiinis sa mga kapitbahay mo. Kasi nga bata pa. So, hindi ko na masyado maalala yung iba pa na naging kapitbahay ko at yung ginagawa sa neighborhood namin. So, yun, wala pa naman daw. So, ayun guys, sana po nag-e-enjoy kayo manood ng Wish Ko Lang. And tutok lang po kayo. Maghihintay ulit tayo ng pwede nating mga shoutout. Eto na. Ay, mga sukses. Thank you so much. Concern lang ako. Chine-check nyo ba yung mga binibili nyo yan dito kay Dahlia, ha? Kasi yung last na binili ko sa kanya nung isang araw lang, ay, expired na. At saka anong uod pa? At saka tingnan nyo dito sa harapan ng tindahan niya. Oh, ang daming tae ng aso, ang dumi, ang baho. Ako concern lang, baka ma-food poisoning yung mga anak ko. Kayo din. Wena, tumahimik ka na nga. Ano ba problema mo? Bakit? Ikaw nakakaloka ka. Lahat ng ginagawa ko dito, lahat ng pagninegosyo ko, sinisiraan mo. Ha? Ano bang, alam mo, huling pagkakaalala ko, magkaibigan tayong dalawa. Hindi ko alam kung bakit ang lakas ng trip mo ngayon sa akin. Ano bang ginawa ko sa'yo? Anong problema mo? Uy, hindi rin naman mangyayari itong mga to kung hindi ka puro bintang na ako ang nagtatapon ng mga basura dito sa tapat ng tindahan mo. Nakutuhin yung anak ko sa mama! Ha? At totoo lahat yun! At hindi lang yan, ha? Mga kapitbahay, siya din ang nagpapatae ng aso dito sa harap ng tindahan ng kumare ko. Hoy! O diba, ang sama ng ugali? Huling-huli kita, hoy! Nakuha na kita ng video nung isang gabi. Kaya huwag ka nang magkaila. Ikaw na pa! Alam na lang ang aso ka! Hoy! Ayaw na mo sa'yo! Ay! Bitangan mo! Ay! Taon mo! Taon mo ka! Ay! Sige! Ulit ko to! Tama na! Sige! Sige! Lumapit ka! Tama na! Ay! Ilayo mo na! Ay! Sige! Ay, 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 mare! Ay, mare! Sige na, mare! Bitawan mo na, mare! Bitawan mo! Bitawan mo na! Ay, ay! Sige! Oo! Naku! Tama na! Tama na! Tama na! Maupo kayo! Upo! Tapo-tapo. Ayan kasi yan o, kapo. Yan. Puro bintang yan. Ha? Yung negosyo ko, tinitira niya lagi. Eto, may ebidensya kami. Nagpapaebak siya ng aso dun sa tapat ng tindahan ko. Tinan niyo yan, Chef. Huli-huli o. Bidyong-bidyo yan ah. O. Ayun o. Buti nakuha mo yan eh. Ayun o. Pangmaangang ka pa. Ayan ka o. Ayan ka. Huling-huli ka. Kitang-kita mo yan ah. Hindi mo ba alam ang ordinansa ni Mayor ang pagtatapon ng basura? At pagpapadumi ng aso nang wala sa lugar? Yun. Pwede ko ito escalate sa presinto para maipakulong kita. Ano, gusto mo ba? Nakukuha ko sa'yo, Dahlia. Pahuli mo na to. Kasuhan mo. Mukhang ngayon. Oh guys, tumitindi na ang mga eksena. Mas kapanapanabik ang mga tagpo. So bago pala yun, mag-shoutout ulit ako. Shoutout po kay Kuya Rodel, Kuya Darwin, Kuya Mark, Kuya Brian, Kuya Benji, and Ate Sarah. Sa mga solid supporters ko po dyan, hindi ko na po kayo isa-isa. And syempre po sa aking family, Herman Family, shoutout po sa inyo. So ito, may bagong tanong ulit dahil sa audience. Naranasan mo na ba ang mapaaway dahil sa pagiging ingitero o inditero ng mga ako, hindi kasi ako yung type na tao na i-confront sila. Like, ayoko ng gulo, ayoko ng away. Gusto ko, tahimik lang, payapa. So, gusto ko yung peace of mind lang. Wala akong iniintindi. Like, di ko sila iniintindi. Wala na sa akin yung mga. Nasa sa kanila naman yun po, i-take nila in good side or bad side. So, ayun. Ano ang message mo sa mga taong mahilig mangutang pero hindi marunong magbayad? Oh my gosh, guys. Hindi nyo alam. Hindi nyo alam wala akong pera, guys. Kahit sa school, hindi ako nagbabaon. So, hindi ko pa na-experience yung ganun tao. Pero, yung sa mama ko marami. Oops. Gusto nyo ba in-drop? Isa-isa ko yung mga nangungutang sa mama ko. Charot! Wala pong ganun. Mabait po akong bata. So, wala po. Hindi po ako mag-in-drop. Next! Ay, wait lang. Shout out muna tayo before tayo mag-proceed sa third question. From Vanessa Loron, naranasan ko sa mga kapitbahay ko na i-chismis ako dito kahit wala naman akong plan. Ayun, ito yung sa mga ayaw ko yung chin-chismis. Like, panay kayo gossip, wala naman kayo ginagawa. Uy, taro, grabe sa mga kami. Hindi po. Pa-shout out guys, Tito Espinosa. Shout out po sa'yo, Tito Espinosa. Shout out po, Face Purple Crying. Ano yung Face Purple Crying? Hello, Ellen Doroferio. Hello po. Thank you po sa panonood ng Witch ko lang. Pa-shoutout po, Lawrence de la Cruz. Hello, Lawrence de la Cruz. Sana po nag-enjoy kayong manood ng Witch ko lang and sana po may matutunan kayo after niyang panood. Minda Fabia with Team Fabia. Na-watching ko so GMA7 sa Cebu City. Yun, thank you po sa panonood yan sa Cebu City. Thank you po. Shoutout from the College Erlene Tamburi. Thank you so much po sa lahat-lahat. And sa panonood po ng live stream, mga kapuso kapitlan dahil kaabang-abang ang mga eksena. So super thankful po ako sa DNA dahil ito po yung first experience ko sa DNA. Super grateful po. So ayun guys, thank you po sa panonood. Tutok lang po kayo. Dahlia? Oo. Totoo po bang nagkakasuhan kayo ni Nanay sa presinto? Mga po lang bibak Nanay po? Alam mo, Jane, kinalimutan ko na yung problema namin ng Nanay mo. Niisip ko, kawawa naman yung Nanay mo. Baka kung ano mangyari sa kanya, lalong walang mag-aalaga sa'yo, di ba? Ay, nang... Pasensya na po sa Nanay ko, ha? Nahiya na po ako sa mga pinagagawa niya. Nahiya na rin ako dahil... Karati po ang gusto. Kasi napapabayaan na po ko ng Nanay ko, kaya... Iukuto ako. Matka, sorry nahawaan kita, ha? Wala yung Jane. Pag wala na tayong puto, first lang tayo sa pasukan. Sabay tayong rarampa. Diba? Alia, salamat sa pag-aasikasa mo sa anak ko, ha? Kahit ang sama ko sa'yo, concerned ka pa rin sa kanya. Actually, kaya ako pumunta dito kasi nahingi ako ng pasensya sa lahat ng mga kabagahan ko. Kasi ang totoo naman yun, naiinggit lang ako sa'yo, eh. Pero pangako, magbabago na ako. Hindi ko na uulitin lahat ng mga kasalanan ko sa'yo. Sorry. Sis. Alam mo naman, matagal na tayong magkaibigan, di ba? Kalimutan na natin lahat ng nangyari. BFF na tayo. Di ba? Tapos sa akin ka nabibili ng karne. Magdado ko lalema. Ha? Napipilitan lang naman talaga ako. Siguradong maraming nakarelate sa kwento ni Dalia. Kung minsan, may mga tao talaga na literal na madumi ang pakikitungo sa kapwa. Nakukuha ko sa'yo, Dalia. Pahuli mo na to. Kasuhan mo. Maaari ka mag-file ng kasong kriminal. Ang tawag doon ay yung panlilibak o sa English yung unjust vexation. Lalo na kung yung pagkakalat ay sinadya o ang dahilan ng pagkakalat sa harap mo ay para inisin ka. Ang mga multa ay maaring ipataw ng ayon sa ordinansa ng syudad o ng munisipyo o ng barangay. Maaari ka rin bigyan ng tinatawag na community service. Nagkakabaranggayan man noon dahil sa mga nagawang pagkakalat at paninira ng kapitbahay ni Dalia, hindi naman ito nauwi sa pagsasampa ng kaso. Napatawad ko naman po siya. Okay naman po. Para kay Dalia, no more nega. Mas mabuti na raw na maging positive sa ngayon para tuloy-tuloy lang ang pasok ng biyaya sa kanilang buhay. Kaya for more blessings, may bibisita sa'yo ngayon, Dalia, ha? Mula sa paborito mong Kapuso teleserye, Royal Blood. Hello po sa inyong lahat. Ako po si Lian Valentin at welcome sa Wish Ko Lang. Excited na ako ma-meet si Ate Dalia, kaya tara! Hi, Ate! Hello po! Welcome po sa Wish Ko Lang. Ako po si Lian. Hello po, Ate Dalia. It's so nice to meet you. Dahil naperwisyo si Dalia ng mga basura at iba pang marurumi sa kanyang paligid, may regalo kaming home cleaning essentials para mapanatili niya ang kalinisan. At ang wish ni Dalia na mapalago ang kanyang sari-sari store, tutuparin na natin. Tanggapin mo ang grocery items, mga sako ng bigas, at frozen meat goods na pwedeng-pwede mong itinda. Siyempre, hindi rin mawawala yung merienda package natin or business package natin. Ito po yan, Ate. So, meron kang french fries na merienda package na nandaan. May kasama ng lutoan yan, Ate, para mas mapabilis yung pagluluto mo ng french fries. Samahan pa ng pastries at yema spread products na pwede rin ibenta online. Brand new phone para sa'yo. Nahatid sa'yo ni Miss Vicky at nag-team Wish Ko Lang. Ayan, ayan, Ate. So makakanood ka na dyan kasama yung mga pamilya mo, yung mga anak mo. Pwede sila maglaro dyan at manood. At para tulungan ka sa iyong pagnenegosyo, inihanda na rin ng Wish Ko Lang ang inyong one-on-one training for entrepreneurship. Para naman sa iyong anak, nakipag-ugnayan na rin ang aming programa para sa educational assistance hatid ng Municipal Welfare and Development ng inyong lugar. Ang pinakahuli po na regalo po namin sa inyo, Ate, ito po, Ito po ang Wish Ko Lang Savings na galing po sa Team Wish Ko Lang at kay Miss Vicky. Ayan po, pagdagdag po sa mga finances po ninyo, sa mga paggastos po ninyo. Ito po ang regalo namin para sa iyo na alam namin talaga makakatulong sa inyo sa pang-araw-araw at sa inyong pamilya. Ito po para sa inyo po, Ate Dalia. Super duper po akong masaya. Hindi ko po ano yung tubak po talaga. Una po sa inyo. Wala namang taong purong malinis dahil lahat tayo may kanya-kanyang bahay sa kwento ni Dalia at Wena. Ang mas mahalaga ay kung paano na itama at naiayos ang mga pagkakamali. Mga kapuso, lagi po natin tatandaan, hanggat hindi tayo napapagod, humiling at maniwala, hindi tayo mapapagod lumaban sa buhay. Ako po si Vicky Morales at ito po ang bagong Wish Ko Lang. Sa lalawigan ng Camarines Norte, isang dalagita ang naging biktima ng krimen sa kamay ng ilang kalalakihan. Paano humantong sa malagim na katapusan ang lahat? Kwento ng inang si Nancy, alas 12 ng tanghali noong ika-27 ng Mayo ng taong kasalukuyan. Nagkausap sila ng kanyang menor de edad na dalagita na si Carla. Hinding-hindi raw makakalimutan ni Nancy ang mga sandaling iyon. Ma, nakita mo ba yung pinost ko ng birthday mo? Hindi pa. Kaya pala walang react eh. Eh, nagtatrabaho ako eh. Tignan natin. Ano ba to? Sabi ko, Ma, saan ka? Maalis ka? Ang sagot po niya sa akin ay hindi po, Mama. Pero ang sabi po niya sa akin, basahin mo yung post ko sa iyo nung May 20 na birthday mo. Ulo. Nagdadrama naman si Mama. Ang ganda nung sinulat mo. Ang ganda naman nito. Birthday mo eh. I love you. I love you. Ang ganda oh. Salamat dahil ikaw ang naging nanay ko. Salamat at sana bumaba pa ang buhay mo. Pagkatapos mag-usap ng mag-ina, agad nagpahinga at natulog si Nancy. Palibasa, pagod po ako at nilalakad ko lang yan. Nakatulog po ako dito sa duyan namin. Oh, matatagal mo? Nagluto pa ako. Ano, tara? Saan ba tayo pupunta? Diyan lang, saglit. Hindi na raw namalayan ni Nancy ang pag-alis ni Carla. Ay, Carla! Napakain mo na ba mga kapatid mo? Carla? Kumain na ba kayo? Carla? Carla! Pagising ko po, yung pong anak kong sinundan ng bunso, tinanong ko, sabi ko, Tutoy, sabi ko, nasaan na si Nini, saan na si ate mo? Ang sagot ko ng bunso ko, wala na Mama, nagtakbo na. Pagkagat ng dilim, nagsimula ng kabahan si Nancy dahil hindi pa rin umuwi si Carla. Hindi po siya yung nagpapagabi na sa layasan. Nauwi po siya pag alam po niyang magagabi na. Tao po. Sinubukan ni Nancy na magtanong sa ilang kaibigan ni Carla. Ano po yun? Pasensya na ha. Di ba kaibigan ka ng anak ko si Carla? Nagkita ba kayo nitong mga nakaraang araw? Naku, hindi po eh. Wala rin po akong balita sa kanya. Pero walang makapagturo sa kinaroroonan ng anak. po nagsabi, uwi na siya. Sige po. Salamat. Walang katiyakan yung lakad ko. Kung saan-saan na po ako nakakarating ng pagtatanong ko. Lumipas ang ilang araw, pero bigo ang pamilya ni Nancy na matuntun si Carla. Aling Mercy, sigurado po ba kayo hindi nyo nakita si Carla? Hindi ko nakita yung batang yun. Hanggang isang residente ang lumapit kay Nancy. Aling Nancy, sino po ba yung hinahanap niyo? Yung anak ko si Carla. 4 na araw na siyang hindi umuuwi. Ano ang hatid niyang balita? Alam mo, Susan, mahilig ka bang sumubok ng kakaibang mga dishes? Depende, Kuya King. Depende. Pag alam mo nakakain na ta, parang bago, try lang natin, kunti lang. Kunti lang. Mahilig ka sa pagkain, alam ko eh. Alam mo, Susan, madalas nakikita lang natin ang mga ito at nilalayuan dahil sa kanilang bagsik. Pero hayop din daw sa sarap ang crocodile meat. Atikim ka na? Nakatikim na ako sa Africa. Nakatikim din ako niyan. Mukhang level ang food trip natin ngayon, ha, Kuya Kim? Anong putahe kaya ang masarap sa karne ng buhaya? Yan ang aking kwentong dapat alam mo! We are going wild and adventurous sa ating food trip dahil ang magpapatakam sa atin hindi basta-basta. Lean meat kung ituring pero very tasty kung kakainin. Mula sa mga ulam tulad ng 3 cups crocodile at crocodile in XO sauce hanggang sa sabaw na herbal crocodile soup ang kanilang mga lulutuin. Pinalambot na karne ng buwaya. Hulyo noong nakaraang taon na magbukas ang Chinese restaurant ang pamilya ni Mark. Bukod sa samot-saring traditional Chinese cuisine, ibinibida rin nila ang authentic yet exotic recipes na crocodiles o buhaya. Crocodile meat is a very common dish for Chinese. We like crocodile kasi very healthy yung meat niya. It has almost no cholesterol and known siya for medicinal purposes sa aming Chinese. Right now, we prefer it to be around 5 years old, mga 40 kilos, para just the right amount of meat and yung softness pa ng crocodile. Crocodilus porosus o saltwater crocodile ang uri ng buwaya na niluluto sa restaurant ni Mark. Nanggagaling pa raw sa crocodile farm sa Morong Rizal ang kanilang nilulutong buwaya. Ibibida sa atin ni Chef Lilio Indiano ang 3 sa kanilang best-selling crocodile dishes. Buong crocodile niluluto namin from head to tail actually. So usually yung head, medyo matigas na parts, but maganda siya for soup. Yung sa may belly part naman, maganda siya pang fillet or steak. Yung buntot, mas matigas pero malasa talaga yung buntot. So hinahalo namin sa sabaw din, pwede rin siya pang sisig. First on the menu ay ang kanilang 3 cups crocodile. Iginisa ang sibuyas, bell pepper, onion, leeks, bawang, dried chilies, luya at curry leaves. Sunod na inilagay ang sliced crocodile meat. Tinawag itong 3 cups dahil sa maalat at maanghang na lasa kapag isinahog ang toyo, rice wine at sesame oil sa karne ng buhaya. Isa rin sa ox na croc dish ni na Mark ay ang crocodile in XO sauce. Mayahalin tulad daw ang luto nito sa sikat na XO sauce sa Southern Chinese region tulad ng Guangdong. Bahagyang niluto ang celery sa mainit na tubig at saka iginisa kasama ang pampalasa. Sunod na ipinarito ang buttered crocodile pieces at saka tinimplahan. Sa parehong kawali, nagisa rin ng samot-saring gulay at nilagyan din ng slurry o ang tinunaw na cornstarch sa tubig para maging malapot ang sarsa. Isinasangkap din ni Mark ang karne ng crocodile sa traditional na sabaw ng mga Chino, ang crocodile herbal soup. Unang pinakulo ang soup base na mayroong ginseng at saka idinagdag ang mga hiniwang buhaya. Tinimplahan ito at bahagyang pinakulo. Dahil sa immune-boosting properties ng crocodile meat, nakatutulong daw ang pagkain ng crocodile herbal soup na panlaban sa ubo, hika at iba pang respiratory diseases. Ang aming crocodile dishes ranges from around 1,200 to 1,400 pesos. Dahil kakaibang food trip ang ating pinuntahan, isang certified foodie ang mapapalaban. Meet Kevin, ang 33-year-old content creator na walang inuurungan pagdating sa pagkain. Natitikman ko yung celery. Very evident siya. I think ito yung nagpapasarap sa kanya. So yeah. Napakalambot. Wow! Ito ang favorite ko. Napakalambot ng pagkakaluto. Tapos may spice. Okay to ah. Wala siyang aftertaste. Malat-alat ng konti, may onting tamis. Ayon sa registered nutritionist dietitian na si Beatrice Mercado, good protein source ang buwaya o crocodile at mas mababa ang fat content nito kaya it's good for the heart. Si crocodile meat, it's rich in B vitamins. Also, meron din siyang phosphorus at potassium. Ang mga dapat umiwas sa pagkain ng crocodile meat ay ang mga tao na prone sa kidney disease dahil napakataas po nito sa protina na maaaring makadamage palalo sa kidney nila. Para sa mga gustong sumubok na magluto at kumain ng crocodile dishes, ito naman ang paalala ng ating eksperto. Kailangan fully cooked siya or else it's not safe. An ideal cooking time is between 15 to 20 minutes to consider it na talagang fully cooked. Ang ideal serving size niya is kahit 2 to 3 servings a day. Tara? Saan tayo pupunta? Diyan lang. Ika-27 ng Mayo, umalis sa kanilang bahay ang menor de edad na si Carla pero hindi na nagawa pang makauwi ng dalagita. Nag-alala po ako dahil hindi man po niya yung ginagawa. Hanggang isang kapitbahay ang lumapit kay Nancy. Aling Nancy, sino po ba yung hinahanap niyo? Yung anak ko si Carla. 4 na araw na siyang hindi umuuwi. Ate, hanapin niyo po si dahil ako po may naririnig ako anyang hindi maganda. Bakit, sabi ko? Nadisgrasya ang anak ko. At hindi na nakauwi. I-report po yan agad sa polis. Paano po yan? Mauuna na po ako. May pupuntahan na po ako. Sabi po niya, sige nati, basta magpa-later ka na dyan. Sabi niya, pumunta ka na sa headquarter. At sa polis lang niya ako makakwento. Kinabukasan, dumulog na si Nancy sa tanggapan ng mga polis. Kailan ba nawala? Umalis po siya ng bahay noong May 27. May lumapit po sa aming tanggapan dito sa Jose Panganiban Municipal Police Station na isang ginang at nagre-report po na ang kanyang anak na di umano na 14 years old na babae nawawala at hindi pa umuwi simula pa noong May 27. Hinanap na ninyo sa mga kapitbahay? Nagtanong na kami sa lahat ng mga kaibigan niya, pati mga kapitbahay namin, pero wala pa na. Oh, sige, misis. I-alarm ako sa mga kasama ko. Balitaan ko kayo agad. Gumawa po ako ng report as missing person para magkaroon ng flash alarm at maibato sa iba't ibang municipality ng Camarines Norte. Ayon sa mga pulis, isa pang residente ang dumulog sa kanila, kaugnay naman ng isang krimen. May i-report po akong krimen. Hindi pa natatapos yung report tungkol sa missing person. May lumapit po sa amin na isang concerned citizen. Yung umano po ay meron siyang nalalaman tungkol sa isang krimen na nangyari noong May 27. Anong detalye? Pagka-uwi ko po kasi sa bahay kagabi, naabutan ko po yung mga kasama ko sa bahay. Narinig ko po sa pinag-uusapan nila yung pinatay daw nilang isang babae. Sino to? Si Carla po. Isiniwalat niya ang mga larawan at video tungkol sa isang karumal-dumal na pagpatay sa isang babae. Kinalay daw po nila at pinatay. May mga cellphone videos at pictures na ipinapakita dito sa aming concerned citizen ng mga pangyayari na krimen na kanilang ginawa. Ayon sa mga pulis, base sa mga detalyeng ibinigay ni Nancy tungkol sa pagkawala ni Carla at sa mga isiniwalat na impormasyon ng residente, naghinala sila na maaaring iisa ang tinutukoy nilang biktima. Kailan po? May 27 po. Umalis po siya ng bahay noong May 27. Ano yan, si? Yes. Huh? Para daw lang isang cellphone mo. Sorry ho, hindi naman yung pinanggagalingan ko. Saan ka ba galing? Sa breakup. Oh. Ang sabi nila, manloko ka ng minsan. Galing mo talaga, trailer pa yan. Strong start naman yun. Hurt na ako, straight. Saan ka ba galing? Sa breakup. Oh my God. Dala mo, saan ako galing? Oh sige, saan ka galing? Sa puso mo. Naloko ka ulit. Kasalanan mo na. Sorry ho, napasayang-pasaya pa rin tayo kahit pagloko ako. Matalino naman ako. Intense? Pero naloko pa rin. Ryan, what's up with you? Ay! Ay! Shhh, nagdagdag yung hal. Dadaguhin mo na nga na ako, binigay mo pa. Ay! Ay! Ba't binidyo? Ba't naman kasi binidyo? Alam mo talaga yan eh. Ba't kasi binibidyo pa? O, tanong na natin. Paano nga ba mag-move on? Sa bansang hindi umuusan. Love you guys. May ugali ka. Pumasok sa bagong... Ang ganda ng color grading. Ang ganda mo. Anatomy of a cheater. Papapaisip ka. Oy. Si Puno Girl lang ang maayos ang video sa inyong lahat. Dapat may Puno. Maghanap ng pagkakabay na sa mundo. Ay! Ay, wait, pause lang muna natin. Rewind ko ng konti ah. Ayan, ayan. Oh! Grabe oh. Hindi mo ba napapansin? Sino kamukha ko dyan? Sino kamukha mo dyan? Superman. Wow! Joke lang. Hindi ko kailangan ito. Bigyan mo lang sa akin number mo. Why is your number? Grabe naman. Oh, ang ganda ng... Ang ganda ng ano ah. Ang ganda ng shots din sa ano. Kasi sa summer natin pinunan to, diba? Ang ganda naman talaga. Ang ganda ng theme song. Cheers sa mga tao, hindi pinilin. Uy, tumalit tayo. Because that's the most effective way to get over your ex. The most destructive din. Oh. Oh. So here's the truth about your favorite sex video. Bakit ang intense? Isang sugal ang mga relasyon. OMG! Uy, gusto mo yung laughter mo rin. Uy, grabe naman to. You won the game. Patak... Hindi siya tawa. Tumawa ko na. Yes, the cheating game! Oh my God! Excited kami dito guys. Excited kami. At sana excited din kayo. Kaya malapit na akong panood. So July 26 na po yan. The Cheating Game. Sa lahat po ng cinemas nationwide. The Cheating Game. Panoorin niyo po. Opo. Kapanood niyo na si River Cruz. Saka si Julian San Jose. Nako, Kuya Kim, ang dami naglipanan na food finds ngayon, ano? Ay, napakarami. Bawat scroll mo, may nagbubuo na business. Nako, talaga. Laking tulong talaga ng social media para makilala. Laking tulong din sa gastos niya, no? Sinabi pa, Kuya Kim, hindi mo nga masasabi na baka isang araw, ang dating panonood mo lang, aba, eh, ikaw na ang bibida sa mga trending video na yan. Yan ang aking kwentong dapat. Alam mo! Libong likes at comments at di mabilang na followers. Wow, sana all. Yan daw ang pangarap ma-achieve online ng 53-year-old na si Nancy. Gusto sana ni Nancy na maging trending para lumakas ang benta ng kanyang karyoka at butchi. Ang kanyang wish, granted ng kanyang anak mismo. Mahigit isang dekada nang nagtitinda si Nancy ng karyoka at butchi sa sample market sa San Jose del Monte, Bulacan. Hanap buhay po talaga namin. Magandang araw po, ma'am. Isang residente ang dumulog sa tanggapan ng mga pulis sa Camarines Norte. Pagka-uwi ko po kasi sa bahay kagabi, naabutan ko po yung mga kasama ko sa bahay. Narinig ko po sa pinag-uusapan nila yung pinatay daw nilang isang babae. Peter, anong gagawin natin kapag nakita yung katawan niya? Hindi niya makikita yun. Hindi mo pwedeng sabihin yun. Paano nga kung makita? Ako yung kaibigan ni Carla. Baka ako yung masisi dyan. Eh, ikaw yung pasimuno, di ba? Anong kalokohan yan? Seryoso ba kayo sa pinagsasabi niyo? Kuya, may malaking problema po kami. Ano? Sino to? Pinalay daw po nila at pinatay. Ipinakita niya sa mga pulis ang ilang larawan at video ng di umano'y panggagahasa sa isang dalagita. Dagdag pa ng lalaki, kilala niya ang tatlong suspect. Itong tatlong suspect, tatlong lalaki ay tumuloy sa kanilang bahay noong May 31. Sinabi po ng isang ng aming concerned citizen na alam niya kung saan matatagpuan yung tatlong suspect. Noong mga sandaling yun, nawawala pa rin ang anak ni Nancy na si Carla. Hinala ng mga pulis, posibleng konektado kay Carla ang babae sa video. Agad na nagkasa ng hot pursuit operation ang mga pulis para madakip ang mga suspek. Sir, nandito na po tayo. Saan na? Nandyan po yung dalawa natutulog. Sumama sa mga pulis, sina Nancy, ang dumulog na lalaki at ilang tauhan ng barangay sa isang maliit na kubo. Hoy, kayong dalawa! Arestado kayong dalawa! Doon po, natagpuan namin na natutulog sa isang kubo ang dalawang sospek. So ay may karapatang manahimik o magsawalang kibo. Ano man yung sasabihin ay maaaring gamitin pabor laban sa iyo sa anumang karuman. Ikaw ay may karapatan din kumuha ng pagtanggol na iyong pinili at kung wala kang kakayahan. Wala po silang resistance. Parang alam na nila kung ano yung ginagawa namin doon. Hindi na po sila nasorpresa sa aming pagdating. Kinilala silang sina Joseph, 19 na taong gulang, at Peter, 15 taong gulang. Kinausap din namin sila at binigay din ang kanilang karapatan bilang isang sospek sa kasong iniaatang po sa kanila. Kusang loob po silang sumama sa amin. Ayon sa mga pulis, matapos maaresto, itinuro sa kanila ng dalawang sospek kung saan nangyari ang krimen. Tan, saan banda nyo iniwan yung bangkay? Ha? Diyan po. Sa parting yun, natagpuan namin na nasa stage of decomposition na ang ating victim. Dinala ng dalawa ang mga pulis at si Nancy sa isang masukal na lugar. Sila na mismo po ang nagsabi sa amin kung saan po nila iniwan ang katawan ng biktima. Isang naaagnas na bangkay ang natagpuan ng mga pulis. Nakita po namin ang biktima nasa stage of decomposition na. Madali namang na-identify na ito ay isang babae dahil sa kanyang gamit na underwear. Meron po siyang bra na bulaklakan. Walang saplot at nakalilis ang pang-itaas na damit ng biktima. Dito na tinanong ng mga pulis si Nancy kung kaya niyang kilalanin ang biktima. Kilala niyo ba yung biktima? Yan po yun. Si Carla po yan. Si Carla. Yan, damit po niya yan. Pantalas po niya yan. Dahil po sa kanyang suot na underwear, ma'am, sa kanyang bracelet at sa kanyang damit, na-confirm po ni nanay na yun na nga po si Carla, ang kanyang nawawalang anak. Ang bata-bata pa ng anak ko! Binaboy niyo! Binaboy niyo ang anak ko! Binaboy niyo ang anak ko! Anak ko! Anak ko! Walang hiya kayo! Mga walang hiya kayo! Dapat kayong makulong! Ang sasama niyo mga demonyo! Mga demonyo kayo! Nakita ko po yung anak ko na naka higa na po doon sa damuhan na ang damit po nakataas. Wala na po naman yung anak ko. Parang sa isang nanay, ma'am, ang hirap. Ang hirap pong tanggapin na matapos mong palakihin yung anak mo, wabalanghiin lang ng ibang tao. Paano sinapit ni Carla ang malagim na krimen? Mga bata, ready na ba kayo sa ating aralin about self-discipline? Aba, very good naman. Good job. Estudyante pero mga aso? Welcome to Dog University! Meet Tyrion, the Chihuahua. Clinginess? Check! Attentiveness? Check! Trick for treats? Check na check! Siya si Tyrion, ang viral smiling dog na nabigyan ng A+ sa kanyang report card. Hello guys! It's me, Tyrion. Nakuha ko siya last year. Binigay lang actually siya ng estudyante ko. Ang estimate ko is mga 2 years old. He's very smart. Para mas matuto, naisip siyang ipasok ni Julian sa isang daycare center for dogs. Wait, what? Bark House is a play park area for dogs. Tinayo siya para ma-socialize and then masana yung mga dog to socialize its other po. Sa dog facility na ito, makikita ang isang play park kung saan pwedeng makipaglaro with your fur baby. Pero kung kailangan naman umalis ng owner, nag-o-offer din sila rito ng daycare amenities with their trained attendants. At may grades pa silang ibinibigay sa mga dogs. Dito po sa Bark House, pag iniwan po yung dog, we have pet report card na ginigradean po namin kung ano po yung mga ginagawa nila. Mom, saan ka pupunta? Bakit sad ng Tyrion? Nariyan naman ang mga barkada. Like Barney, the Cocker Spaniel. Hoy, laro na lang tayo, Tyrion. Baka bumalik si Mom. Mom? At Late, the girl beagle. Bahala kayo. Basta, I'm the most kikay here. Okay guys, nakapag-adjust na me. Hanggang 20 to 25 dogs lang ang ina-accommodate dito. Depende sa breed at sizes. 5 attendants naman ang sabay-sabay na nagbabantay para maiwasan din ang pag-aaway ng as-student. At bago dalhin ang inyong mga alaga, may requirements na dapat dalhin. Pag magdadala po sila ng pet, kailangan po dala yung vaccination card ng dog po. And then kailangan updated po na mayroon all-in-one, anti-kennel cough, and then anti-rabies, and then anti-tick and flea. Para po yung sakit, hindi po magkahawa-hawa yung mga aso. Ang may papangako naman daw nila in return ay mahusay na serbisyo. We have general cleaning po sa umaga and then sa gabi. 24/7 po yung aircon namin. Sa gabi naman may CCTV camera na ma-access po ng mga owners sa hotel area po. Pero bilang mga fur parents, responsibilidad nating alamin ang qualifications sa isang facility. Unang-una, pursuant sa Republic Act 8485 or the Animal Welfare Act of 1998, Section 2, lahat ng facilities na nag-handle ng live animals, dapat merong registration dito sa amin, sa Bureau of Animal Industry. So that is, of course, to make sure na yung facility won't be used for anything that would cause neglect, cruelty, and syempre para masigurado na yung facilities ay sanitary, clean, and within yung ating standard. O teka, anong nangyari kay Tyrion? Wait na, amoy ko na si Mom. Tandaan nyo iniwan yung bangkay. Ha? Diyan po. Sa masukol na bahagi ng Camarines Norte, isang naaagnas na bangkay ng babae ang natagpuan. Nakalilis ang damit pang itaas at walang damit pang ibaba ang biktima. Nakikilala niyo ba yung biktima? Yan po yun! Si Carla po yan! Si Carla! Kinumpirma ng inang si Nancy na ang babae sa damuhan ay ang nawawala niyang anak na si Carla, 14 na taong gulang. Pinamoy niyo anak ko! Binaboy niyo anak ko! Anak ko! Anak ko! Siya po yun. Tapos, yung pong gamit niya sa katawan, kilala ko naman po ang gamit ng anak ko. Yung bra po niya, tapos yung bracelet po na suot niya. Sa isang nanay, ma'am, ang hirap. Ang hirap pong tanggapin na matapos mong palakihin yung anak mo, wabalanghiin lang ng ibang tao. Bigo naman ang mga pulis na mahanap ang pang-ibabang damit ng dalakita. Wala pong nakuhang short dun sa lugar. Dahil sa kondisyon ng bangkay ng biktima, hindi na nagawa pang iburol ang katawan at agad rin siyang inilibing. Dahil ito ay nasa stage of decomposition na, in-advise po ng funeral parlor na hindi na siya pwedeng paglamayan at ito po ay idineretso na sa sementeryo para ilibing po ang nasabing bangkay. Ikawalo ng Hulyo, ayon sa mga pulis, hinukay ang bangkay ng dalagita para magsagawa ng autopsy. Binuksan po ulit ang kanyang libingan para po maikandak ang medical legal at autopsy sa bangkay ng biktima. Sa inilabas na resulta ng medical legal report ng Camarines Norte Provincial Forensic Unit, incised wound of the abdomen o hiniwang sugat sa tiyan ang dahilan ng pagkamatay ni Carla. Paano nga ba ito sinapit ng biktima? So, may karapatang manahimik o magsawalang kibot. Sa pagkakadakip ng dalawa sa tatlong suspect na sina Joseph, 19 na taong gulang, at Peter, 15 taong gulang, isiniwalat ni Joseph sa mga pulis kung paano nila isinagawa ang krimen. Wala na po talaga ako magawa eh. Nagitan lang po ako. Sa ibinigay na salaysay ni Joseph sa mga pulis, diyan lang tara, susat lang tayo. Sina Peter at Ryan. Sige na, makakasama naman tayo eh. Oh, tara na. Ano pang iniintay mo dyan? Basta sabay-sabay tayo uwi. Oo nga, tara na. Sige ah. Kanina ka ba dyan ah? Kami naman. Tagal lang. Bigyan mo muna ako. Lakas na gano'n eh. 2:00 ng hapon noong 27 ng Mayo ng taong kasalukuyan, nagkayayaan silang mag-inuman ng ilang kaibigan. Yan. Yan to ah. Oh, mangga, try nyo. Kaya idol kita eh. Nagkayayaan sila ng kanyang mga kaibigan na si Ryan at si Peter upang uminom sa lugar na malapit ng pinangyarihan ng krimen. Oh, ano na, Ara? Ano ba? Kasamang nakainuman daw nila Joseph, sina Carla at isa pang dalagita. Oh, hindi. Kaya mo yan. Sige na. Sige na pa. Sige. Yun, oh. Yun, oh, tubig. Bigay mo. Dami naman na ito. Ito na, Ara. Ito. Grabe. Uy. Okay ka lang? Okay ka lang? Nahihilo na ako. Sa imbestigasyon ng mga pulis, sa kalagitnaan ng inuman, umalis ang dalagitang nakainuman ni na Carla. Uy, huwag mo ka. Hatid ko. Walang iwanan. Walang ganyan, ano? Kaya ako, Carla. Kaya ko. Ayun naman pala, tara, shot pa. Una na ako. Sigurado ka ba? Itong babaeng ito ay umalis at umuwi na sa kanilang bahay. So ang natira na lang po si Carla at kasama yung tatlong suspect. Sige ba, inom muna. Oh, ito. Buti na lang, buti pa, oo. Kala ko pala, malakas tuminom eh. Ayoko. Ayon sa mga pulis, makalipas ang 2 oras na inuman, nagkayayaan ang grupo nila Joseph na pumunta sa mabundok at masukal na lugar. Hangin muna tayo doon para mula yung hilo mo. Ayon sa ating suspect na si Joseph, ay magpapahangin lang ang biktima at ang mga suspect. Kaya pumayag naman ang biktima na sumama doon sa 3 suspect. dagdag ng mga pulis. Nang makarating sa lugar, doon na isinagawa ng 3 suspect ang maitim na balak. Ano ha? Bitawan mo ako. Ano ba? Diyan lang. Kumakulit ah. Ano ba? Ano nga to? Tulong! Tulong! Bitawan mo ako! Ayon kay Joseph, naunang manghalay itong si Peter. Habang hinahalay ni Peter, si Carla, hinahawakan sa kamay ni Ryan itong biktima sa 2 kamay. Habang nanunood naman itong si Joseph. Sasalaysay ni Joseph sa mga pulis. Haalinhinan nilang hinahasa si Carla. Sumunod si Ryan at panghuli itong si Joseph. Tumutulo ang luha ni Carla habang siya ay hinahalay. Dahil sa kalasingan po siguro, hindi na niya nagawang manlaban. Sa gitna ng pangahalay, nagawa pa raw kuna ng video ng mga suspect ang krimen. Ginagahasa ni Joseph ang ating biktima. Nagbivideo naman itong ating suspect na si Peter habang si Ryan naman ay nanunood at tumatawa. Matapos kahasain, ayon kay Joseph, doon nila naisipang patayin ang biktima. Iiwan na lang ba natin yan dito? Ha? Hindi pwede. Paano kung magsumbong siya sa pulis? Dahil daw po sa takot na baka magsumbong ang ating biktima, kaya nila nagawang patayin ito. Eh, didispatchayin natin. Huh? Paano? Ryan, hawakan mo yung kamay. Nakahiga yung victim, tapos nakataas yung kamay. Sa taas ng kamay po, may naghahawak habang sinasakal po si Peter din po. Pero sinakal din ni Joseph. Busin mo na! Pagkatapos ng panghahalay at pagpaslang, doon na nagawang iwan ng mga suspect ang biktima. Dinala sa police station si Joseph, 19 na taong gulang. Samantalang, idiniretso naman sa Municipal Social Welfare and Development Office ang menor de edad na si Peter, 15 taong gulang. Ang isang suspect po natin ay menor de edad, isang CICL. Tinurn over ko po siya sa ating MSWD para sa kaukulang proseso. At ang isa naman po na legal age ay nakadetini po dito sa aming istasyon. Samantala, ayon sa mga pulis, ika-5 ng Hulyo ng taong kasalukuyan, sumuko ang 3 suspect sa kanilang tanggapan. Ang 16 na taong gulang na si Ryan. Noong July 5 po, mga around alas 3 ng hapon, ang ating pong pangatlong suspect na si Ryan ay nag-voluntary surrender dito sa aming station. Kasama po ang kanyang tatay. Tinurn over po namin sila sa MSWD at agad-agad dinala po siya sa Bahay Pag-asa. Sinampahan ang 3 suspect ng kasong rape with homicide. Ang ating pong kaso na isinampa na rape with homicide laban sa 3 suspect ay nasa Fiscal's Office at kami po ay naghihintay ng schedule po ng hearing. Hindi matanggap ni Nancy ang sinapit ng pinakamamahal niyang anak kasabay ng pagpanaw ni Carla ang pagguho ng kanyang mga pangarap. Banang kapatawaran po, ma'am. Na dapat, ma'am, malawak pa, malayo pa ang lalakbayin ng anak ko, ma'am. Kaso talagang hindi na nila, ma'am, binigyan ng pagkakataon. Sa ngalan ni Mike Enriquez, ako si John Consulta at ito ang Investigador.